Ito ma'am, ako lang dito. Ito ma'am, yung needed kasi ma'am, ano initially, pag-start ma'am, select mo lang yung ano ma'am, yung file. So dito ka lang ma'am sa ano, file, and then utilities, import. So minimum, import mo yung items ma'am from Excel. So pipiliin mo lang ma'am yung file, then the items. So ito kasi yung pwede natin import ma'am, yung supplier, yung items, yung customer. So yung piliin mo ma'am, items. And then dito ma'am, pipiliin mo custom file. Then after that, select mo, yung browse mo yung file kung saan nakalagay. So for example ma'am, sa USB or kinapit ko na kasi dito sa and then dito ma'am, sa first, ma'am siya, sa sheet 1 siya. So yun yung pipiliin mo ma'am dito. Kung saan siya nakalagay na worksheet. And then mag-start ka always ma'am sa 2 kasi yung 1, yan yung pinaka-header mo, yung titles of unit price. So dito ka mag-start sa 2. So yung piliin mo. And then dito ma'am, importante na part, pwede ko na i-save kasi ito ma'am. Bali, yung para alam niya kung saan niya kukunin. Kasi like, for example, item number. Actually, yung item number automatic pa rin yan. Itong department. So dito ma'am, yung importante sa department, select mo dito. So makikita mo ma'am dito yung mga fields mo. Meaning ito ma'am sa taas, diba? Dito ma'am, wala kang departments, diba? Regarding mo sa departments, gusto mo nang set ngayon ba or later na lang? Set na ma'am. So yun ma'am, kung mag-add ka dito ng department, tapos ma'am yun, i-enter mo siya as ang department siya. For example, capacitors to, pwedeng yan na yung department ko. Diba? So pwede mo na lang i-copy paste na. So kung ano yung gusto mong name ma'am, ng department niya, tapos i-copy paste mo na lang. Or copy lang. So ganun lang ma'am. Needed mo lang i-add. So once na na-copy mo siya ma'am, so dito ma'am, pipiliin natin dito. Hindi kasi ilalabas yan So save mo muna. Department. I-close mo. Mas okay ma'am, nakaset na lahat yung mga dito, mga fields mo. So once na okay na yun, import mo na siya. Pero ma'am, ang nangyayari kasi, yung first mo na by department or by item mo na i-import, sa first mo na lang siya, once mo lang siya i-import mo. Kasi yung mga next mo, kung meron kang update or meron kang changes, kasi meron ka pang nakalimutan i-add sa capacitor, add items ka na lang. Diretso ka na sa system. And then, so dito ma'am, lalabas na siya, department. So, depth man yung parang nilink lang natin ma'am siya kung ano yung department name. Kasi iba yung name mo dito nakalagay mo dito ma'am. So pwedeng para malaman niya kung saan niya kukunin yung data. Then yung item description, dito ma'am sa iyo, yun yung part description mo, di ba? Alternate lookup, brand, ma'am, needed na yung alternate lookup mo, yun yung unique na na pwede ma'am, i-combine natin yung pwede mo sa description siya natin nilagay. Item name. Ito ma'am, ang name niya ngayon, yun yung pica na So meaning, mag-filter out dun sa computer ma'am, mag-set ko ko doon na ang i-select mo lang, pica yung name ko ma'am. So, basically, yun yung gagamitin mo every time. Kasi na to pwede natin siyang i-save So kung ano ma'am, always lang na yan yung gagamitin mo na description mo. Kung ano yung ginamit mo dito ba. O hindi mo na to i-change ang mga fields mo kasi yun na yung nakalink dun sa may sa program. Pag-import mo lang yun. So sinet ko naman dito.
yung kulang mo dito yung item description yun, yung item name. Ito ma'am, importante meron talaga nakalagay ito eh. No? Actually, mas okay mo dito yung part description mo. And then dito ma'am, kung meron ka pang ano ma'am, brand. Ay, yung brand pala ma'am, pwede natin i-separate din to kung gusto nyo. Another field or usually ginagawa din namin dito ma'am, kino-combine na lang namin to eh. Nangyayari so meaning mag-add kami ng ano ng para mag-add tong dalawa ma'am ba for descriptions ng brand. So basically, di ba, ano, pareha doon yesterday yung ginawa natin sa item yung naka-add na yung ano niya ma'am o yung brand niya. So dito ma'am, meron lang siyang formula. Pwede na natin i-set para automatically. Ano yung gusto mo unahin, yung brand or yung description niya? O yung iba ma'am, wala. Oh. Pero yung meron ng ano, brand, para yung format niya always, ano ma'am ba, part description muna siguro din, brand. So for example, lang, ganito. And then, ito lang yung formula niya para ano sila, mag-combine. So dito ma'am, makikita mo yan. So kinapi ko lang ma'am. So meaning kung yung item ma'am, merong brand, lalabas ito. Kasi ito na yung import natin eh. Ito na yung magiging item description or item name mo. Okay. Okay. Yes ma'am. Oh. Pero doon mo na lang i-edit ng system. Oh. Later mo na lang siya. Kasi kung na-import mo na, kung tapos ka na mag-import, basta lahat ma'am ng editing mo sa system na. Pero kung ano ma'am dito, let's say, pwede man na ano, wala pa mo ng brand. Depende rin kasi sa item. Yung iba man, possible wala talaga siyang brand. So after ng item name, next is yung brand. Pwede ka rin mag-add ma'am ng another field regarding sa size saka sa attribute. Kasi ma'am, sineseparate natin yun, di ba? So dito ma'am, size. And then, yung attribute niya ma'am, yung ano, di ba? Voltage niya or something na ma'am, yung sa size ma'am, saka sa attribute ma'am, bali sa item description mo ma'am, ilalagay mo pa rin yun ma'am, kung meron siyang, let's say, parang 1 liter, 6 liter. So, nandito rin siya sa description, at the same time, nandito rin siya sa size. Malagay. Kasi ma'am, mas madali nating i-search yung item later, pag, ano, like, for example ma'am, sa mga bearing, maraming different sizes. So, same description lang siya, tapos different sizes. So, mas madali rin para mag-alam.
Ma'am, tong ano ma'am, regarding ma'am sa ano ba, inventory ninyo sa itong inventory na to ma'am. Hindi ma'am siya ano eh, mangyayari kasi kung i-import na natin as of today, hindi pa siya ano eh, hindi siya ma-update din kagad. For example, ito ma'am na ano mo na count is as of today yan, updated yan. Pero yun ma'am, possible na meron kasing tendency na ano eh, na hindi na yan updated. Kasi merong nabenta, di ba? Tapos hindi pa kasi natin ginagamit yung system, so hindi rin siya ma-update. So ang mangyayari dito ma'am, needed yung i-recheck yan ulit. Para kung if ever merong nabenta as of that day, kasi hindi pa natin ginagamit yung system eh. Kasi kung after the training ginagamit na natin, meaning nagde-deduct na siya, ma-update na siya. Pero ngayon, as of today, so hindi pa rin siya. So merong possibility ma'am, kasi yung inventory rin ma'am, actually ano yan eh, nangyayari kasi ma'am, especially sa start, hindi talaga natin siyang always i-recheck. So, mayroon kasi possibility na hindi sakto yung beginning natin. Yung papasok ko, yung downtown area is updated talaga Dito yan. dyan na. Kasi isang last week lang yan na nag-check. Pero merong, well, pero hindi kasi natin, ano ma'am, unless na nare-record niya doon yung baka agad kung merong nabibenta, ina-update niya yun. Na-update ko sa talaga tayo. Pero yung time kasi na, yung sa time ma'am na ano, let's say yung last, ito ma'am na ano ma'am, pag-record mo, kailan mo siya natapos? Pero kailan mo siya in-encode dito sa computer? That's Friday. So meaning ma'am, Friday to. Meaning Saturday, Sunday, Saturday, then today, wala naman na benta. Kasi yun yung hindi natin ma'am i-consider. Yung sa time na ma'am na ano, na time na nag-enter tayo. So meaning cut off mo is as of Friday. So ngayon ma'am, ano eh, Friday ma'am is 22. Oh, ganito na lang ma'am Shabal, yung mangyayari kasi, i-ano naman natin yan. I-ano mo ulit ma'am ba? Needed mo siyang i-recheck. Kasi continuously, especially sa start ma'am, possible talaga na hindi nagsakto, hindi balance yung beginning mo na nilagay dito. Pero yun na lang yung gagamitin natin for now. Tapos later, i-check na lang siya. Pero di ba, yun ang gusto sa hapon na if malagay na sa system, bawal na ang edit. Oh, yes ma'am. Sa inyo ma'am na side, sa kanila na side yun. Sa side nyo kasi ma'am, meron talaga, di ba, na-discuss yung adjustments yesterday? Yun yung adjustments ma'am. So, balik Hindi, yes. Pwede ma'am sa start,
pwede rin naman ma'am sa start, i-open pa natin yun sa kanila. Pwede pa sila maka-adjust. Pero lahat kasi ng adjustment din nila, pag change nila yun, yung system ma'am, nagre-record yun. Recorded lahat. So, then later ma'am, pwede na natin siyang i-lock na kayo lang yung makaka-adjust. Kasi yung adjustment ma'am, important. Ang plug nyo. Makakontra na ito dito. Napapagpasa. Yan yung mayroon ng mga mulsa na dapat hindi nila pero sa dapat sabi patapusin mo raw muna. Okay. Maraming update yan. Nepresit niya na mayroon na kami. Alam niya na stress ako palagi yun. Buti ko nung pumasok. Sabi niya, magkakatapos daw. Sabi mo ako. Tapusin mo na. Huwag mo na ngayon sir. Baka sabit ka rin. Ay, kumana pa yung center. Okay ko talaga na. Schedule lang. Bibigay ko lang hanggang. Meron din kami na sir doon. Commission na mabibigay sa sir na 5% for every referral. Kasi lahat doon na doon, mapapit niya. Kasi kung ilan na pala, yung pahirapan mo na meron sir silang ginamit before. Mayroon na. Meron may factory sa meat shop sir yung talaga. Sa kanya mga fishbowl, seafood. Okay na kanya. Tapos mga outlet, meron sa mga outlet. Mga process sir no. Oo, mga food. Ito ma'am, ito ma'am yung nangyari ma'am. So after ma'am na-select natin yung file mo, kung saan siya located, itong ano ma'am, meron tayo kasing format na yung kung saan siya naka-mapic or map ma'am na naka-connect dun sa field na ginawa mo. So pica lang or yun yung name na select mo, then next lang. Then dito ma'am, next mo lang ulit. Okay, so re-read niya ngayon ma'am yung file. So madidetect niya doon ma'am kung ilan yung items na nakita niya. So dito ma'am makita mo 27. So after that, click mo na lang ma'am. Make sure lang naka-check ma'am to backup. Ang purpose mo niya kasi meron kang backup dun sa company file. So okay lang. So, backup mo na siya. Kasi pwede mo ibalik ma'am if ever merong mali dun sa pag-import. At least meron siyang backup. So dito ma'am, na-import niya yung 27 na bagong item. Yung galing dito. So, 27 na. So yun lang din ma'am, check mo lang din, nasakto ba to yung nandito na 27 ba lahat na item. So dito makikita natin pag update, pag naka-open lang yung item list mo, close mo muna para ma-update siya kasi hindi siya ma-update kung naka-open ka agad. So ito na pag-check, pag ano ma'am, nandiyan lang. So pwede mo nang yun import ma'am lahat ng mga items na ma-add mo. And then pero later ma'am, dito ka na diretso. Let's say merong changes ka lang dito. Add mo yung brand or yung ano ma'am. So dito ka na mag-change. Yun na yung so let's say ma'am dito brand niya, for example, BTX, Omar. Edit mo lang din, save lang ma'am. So ganun lang yung pag-import. So next time ma'am, diretso ka na dito, file, import, then next lang ma'am no, then inventory item, then next is custom ka. So select mo lang kung saan yung file mo, Excel file. So select mo yung Excel file. Then one siya. Depende ma'am kasi baka pero sheet 1 man siguro lahat nilalagay naman. Then sa 2 ka mag-start.
And then dito ma'am, hindi mo na gagawin to, yung mapping ka. Unless na, hindi mo na gagawin yan ma'am, unless na nag-change ka dito. Okay? Kung nag-change ka. Pero kung same lang yung ginamit mo, select mo na lang to. Okay? So meaning, ito na yung, susundin niya na mapping. Yung mga supplier, automatic nakalagay doon. Ma'am, pag yun ma'am, kung maglalagay ka ng, sa items, kung maglalagay ka ng supplier, ito ma'am, for example, yun ma'am, meron na to. Next ma'am, no, then next lang yun, then i-delete niya. Okay. Ito ma'am, kung meron ganito nangyari na although, mangyayari kasi ito kung second time ka nag-import, so meron na siyang duplicate. So, pwede mong i-click lang ma'am yung sa taas, then okay, or check mo ma'am to para, hindi na siya magtatanong sa'yo. Then import. Okay. So, after niya mag-back up, diretso na yun mag-back up. Ang isi-check mo na lang ma'am is kung yung na-add niya ba na items same dun sa number of items mo dito. Dito ma'am, mag-check natin yun. Pag-click mo sa item, so ito ma'am, vendor, white line. Ito ma'am, mga fields natin dito, pwede mo rin i-customize yan ma'am. Kung ano yung gusto mong makita dito. Pwede mo silang parang sa Excel din ma'am, pwede mo siyang ma-arrange yung fields na mauna, let's say, gusto mo mauna yung base unit niya or yung quantity. So yung arrangement niya, pwede mo i-click and drag. And then yung pagka-sort niya, dynamic kasi ma'am siya, flexible yung sorting. So meaning pwede mo i-sort by ascending or descending yung item name niya. Ang marker mo ma'am, yung triangle na green, pag pointing up siya, meaning ascending, A to Z. Pero pag i-click mo siya ulit, one click lang, list mo yun. Yun, pabalik siya. So meaning from Z to A. Tapos ma'am, pwede mo rin siyang i-customize na, for example, kung gusto mo mag-add ng field, customize mo lang, then, so dito ma'am, ito yung available mo, yung mga fields na wala pa dito. And then, ito yung mga nandito na. So, nandito siya. So, ito yung arrangement niya rin. So, for example ma'am, gusto mo mag-add ng markup yung percentage. So, which is yun, important din sa inyo, di ba? So, para makita mo. So, dito ma'am, pag-add mo, dun siya sa pinakababa, pinaka-last pupunta. So, pwede mo siyang i-control kung ano din yung sorting niya. I-move up mo lang siya or move down kung saan siya nakatabi. Say, tabi sa item name. Then, save mo lang. Automatically, ma'am, dito, lalabas mo. So, makikita mo na ilang percent yung markup for that. So automatic na compute? Yes, ma'am. Yung difference ng, ng regular price compared dun, ma'am, sa cost price niyo or yung average cost. Add natin din yung average cost, yung cost price. Add ko siya. So, dito ma'am yun, compare mo kung paano niya kinompute. So, meaning from, ito ma'am, for example, this item, 750 yung selling nyo, then 225 yung cost niya. So, meron siyang 233% markup. Tapos, ang mga field ma'am, pwede mo rin i-sort hindi lang yung item name. Meaning, even like the markup, gusto mo makita ma'am yung, hindi pala pwede. Merong ibang field ma'am na hindi pwede. No? For example ma'am, sa regular price, gusto mo makita yung highest na item. So, yung green na triangle ma'am, pag click mo, lilipat siya from kung saan siya galing. No? From the item name, punta siya dito. So, meaning, ito na yung sorted mo. Pag kung gusto mo makita man yung baliktad niya, yung from lowest to highest. So, i-click mo lang ulit. Yung triangle niya, pataas na. So, same as sa cost, ma'am. Kung gusto mo makita yung cost price. Ano lang yun sa sorting lang, ma'am. Pero mas, usually kasi, pinakamadali yung na pag-search yung sa item. Since dadami na kasi ito eh. Diba? So, mas better na mag-find lang kayo. It's either by name or by... ang importante lang ma'am sa item name, yung hindi ko siguro na-mention sa'yo sa kay ma'am, ano na yung name ma'am? Lita. So, pag nag-search kasi nito yung ma'am, pag
di ba, i-type natin yan 250. For example, anything na nakalagay dyan, ma'am, pwede nyo i-search, di ba, dun sa description. UF, for example. Okay. Pero for example, ma'am, gusto mo rin na ano, ito pala yung question, ma'am, yung sa item name, for example, ma'am, capacitor yung i-search mo. Lahat ng capacitor. Ito, ma'am, wala siyang lalabas, capacitor, kasi dito siya nakalagay sa department. Yung department niya, ma'am, basically, hindi siya masa-search kung hindi mo rin ilalagay siya. It's either sa item name or item description. So, it's either dito ma'am sa dalawa. So, meaning kung lalagay natin dito ma'am basta nakalagay mo siya dito sa item description, hindi siya masa-search. Okay? So, ngayon ma'am, pag nag-search tayo ng capacitor, meron na siya makikita. Isa. So, in-edit natin siya dito sa description nakalagay. Pero meron ding way, ma'am, na pwede rin tayong gumawa ng ganito, ma'am. For example, kasi let's say yung one capacitor sa department, meron din tayong tinatawag, ma'am, na filtering. Tapos nasa-save natin yan nandito. So let's say, ma'am, gusto mong makita lahat ng department na capacitor. So check mo lang. Okay? And then okay. And then save. So dito, ma'am, nalagay natin yung name niya. Let's say capacitor. So ito, ma'am, once na na-save na natin, next time, so dito, ma'am, makita mo, puro capacitor na lang to. So, dito ma'am sa view, before, naka-all kasi yan before. So, lahat ng items na makikita mo. Pero pag, ang pinili mo ma'am ngayon, yung ginawa natin na bagong filter, capacitor, naka-save na siya. So, isi-select mo na lang siya kung gusto mo makita lahat lang ng capacitor. So, hindi natin siya sinesearch ma'am basically. Kung wala, pero kung gusto mo na searchable siya, lagyan mo rin dito ma'am ng sa name niya or sa description niya ng word na capacitor. Same as dun sa ibang department yun, ma'am, let's say, yung yesterday, yung, so dito, ma'am, dito, ma'am, mamonitor niya rin yung, yung performance ng item nyo, yung rating niya, saka trend. So, meaning, ma'am, dito, makikita mo, pag nag-selling na tayo ng items, meron siyang, stars, up to 5 stars. So, meaning, kung mas higher yung level niya, alam mo kagad. Okay? And then, yung trend niya, ma'am, ang purpose ng trend, ma'am, is either going up or going down. So, magre-red siya or mag-green. Alam mo kung okay yung sales niya, nag-increase ba or going down yung sales niya. So, madali mo lang ma-monitor talaga. Kasi usually, ma'am, yung importante talaga sa inyo yun, yung every item, ma-monitor niyo yung performance ng item. Kasi sa stocking, di ba? Sayang. Order ng order. Sayang. So, dun ma'am sa mga na-discuss natin yesterday, yung last natin ma'am na-discuss yung take payment on account. End of the day. Pag nagbayad yung customer. Mga refund. So, wala kang mga question doon, ma'am? Or clarification. So, sa history natin, ma'am, basically, yun yung discuss natin. Meron tayong sa sales, sold, receiving, return ng mga customers, or exchange. And then, itong vendor return, ma'am, or supplier, pag nagbalik, wala pa natin na-discuss yan, di ba? And then, adjustments. Okay. So, dito ma'am ngayon, natin, ma'am. Yung adjustment, ma'am, basically, rin yun eh. Pag nag-change kasi kayo dito, ma'am, let's say, ito ma'am, hindi mo sabi ko nga pwede nyo i-enter kagad yung dito, yung beginning na inventory. Pero make sure lang na updated yun. Kasi possible kung hindi siya updated, later, adjust nyo ulit siya. Okay? So, i-show ko rin yung sa inyo, ma'am, yan. So, dito, ma'am, yung, for example, ma'am, from 0, in-adjust natin siya to 30. Okay? Capacitor, ma'am, to na 1,000 milliamp. Save lang, ma'am. Dalawa.
New Year's gamit, nandyan. Anong color? Black and red? Oo, kasi nga, ama namin gamit yan. Kuya, ano, roll call rewind. Ayaw mag-shake it. Iyubiyat ka lang. Tawag. Okay na rin. Okay na. Ito ma'am, next natin ma'am is okay na. Meron pa naman ano ma'am, time sila na maka-hands-on kayo doon. So, mas okay ma'am din after the training nila, i-hands-on talaga nila para hindi makalimutan ba yung mga steps. Tapos if ever din naman na ano ma'am, possible talaga na syempre merong parts na makalimutan, tawag lang kayo kagad para magpa-support mo. Paano. Pero at the same time ma'am, itulungan sa inyo ma'am yung iba pang support. No? Yung dito. For example ma'am, kung needed nyo ng um, yung mag-explore about the system, mag-learn more about the system. So dito ma'am sa learning center natin, meron tayong using help. So pag click ma'am dito, makikita mo nga yung per topic, parang user manual niya. Pero pwede ka mag-search, yun, kasi dito ma'am per topic yan, kasi about inventory. Okay. So pag-add ng item, Yung parts sa, yun yung sa first system, may nakalagay yung on-call, on-time na call na may mga yes, update. Ano yun? ano yun ma'am, sa after support. Bali, after 2 months yun. So, after Bali 2 yung, months, makakatawag pa din kami sa inyo. ano naman kasi usually yung call naman kasi, wala naman kaming charging sa call ng support. Kung tatawag kayo, meron kayong question, wala kaming charging yun dyan ma'am. Ang common na meron kaming charging after 2 months, na ano ma'am, from the implementation, after the training, doon pa lang kami mag-charge, which is yung i-charge doon ma'am is yung sa support online. Kasi mag-take kasi sa amin yung service based kasi. So yung time ma'am para sa pag-support sa inyo through the internet. Kasi pwede kami yung remote support. Yun din, ituturo ko rin, set up din natin ma'am sa computer mo kasi usually kung mag-monitor kayo from Isabel or anywhere kayo, yun yung gagamitin niyo rin para mag-monitor kayo. So dito ma'am, yun lang yung ma-charge sa inyo, yung sa online, So, wala sa kayo parang warranty. Actually, ma'am, yung sa 2 months kasi, ma'am, basically, yun yung warranty. Ang sa system kasi, ma'am, dalawang klase kasi, ma'am. Yung sa, regarding sa system, pag set up, ganun, ma'am. Well, ano yun eh. Yun na yung continuous, ma'am, yun na mag-working system. Kung needed, i-reset up namin, set up namin.
Pero yung service, mga sa service charge, ma'am, yun lang yung charge namin. Mga anong for December 26, pero DAC lang. DAC. Usually, ma'am, kasi sa clients namin, ma'am, yung regarding sa after support. For example, ma'am, nasira yung computer niya. Tapos needed i-reinstall yung system. Ganun. So, wala kayong mabayaran for yung sa warranty niyo, ma'am. Oo, for 2 months, ma'am, for setup. Pero after that, usually, ma'am, yun, mag-charge kami for setup kung based sa rates namin, ma'am. So, kung depende nga kung online yun or on-site. Yung on-site, mapapadala kami talaga ng tao dito. So, if ever kasi ka na yan, tapos yung step siya daw, alam mo, may report na yan. Yes, ma'am. Oo. So, yun yung may bayad pag Reinstall. Pero yung bayaran nyo lang, ma'am, yung service lang. Hindi na yung full, hindi na. Oo, yes. Ano, ma'am, yung 5,000 kasi, ma'am, ano yun, ma'am, yung monthly na ano, hindi yun. Hindi pa yun, ma'am. Meron kang copy, ma'am, ng ano? Okay. Sige lang. Yung na-email, no? Yung 5,000, ma'am, ano yung kasi yun eh, meron kasing auditing yun na support. Meron siyang auditing na service. Hindi, ma'am, yun yung babayaran nyo. Bali, ang babayaran nyo, ma'am, yung sa per visit lang, which is mas lower. Yung isa ding purpose na, ma'am, let's say sa after support, nagpa-retraining kayo, ma'am, or merong support na magpapapunta kami ng tao dito. Kung, oh yes, ma'am, kung yun yung, ano, ma'am, ang rate niya, ma'am, nasa 1,000 per, ano yun, 1 day na yun, ma'am, na support. Kasi usually magpapadala kami ng tao, ma'am. So, yung accommodation, yung ano, ma'am, included lahat yun. Kung outside or mo kung mag-charge. Naka-decide na kayo, ma'am, sa ano pala, yung payment na ako ninyo. Na-clear na sa iyo, ma'am, yung options. Oo, na-clear yun. Hindi ko na na-discuss mo sa inyo yun last time kasi akala ko kukunin nyo talaga 6 months na payment. Pero usually, ilalagay pa rin namin sa contract yun kasi you still have the option na ano nga, kung gusto niyo para mas more, ano pa, makakuha pa kayo ng 10 less than percent discount. Yes, sir. Yun, ma'am. Per visit lang yan. Every time lang, ma'am, na ano, magpapapunta kayo ng tao dito for support. Yung another option nyo, ma'am, mas lesser na ano, kung pwede through the internet. Ito yung 300. Yes, ma'am. Kasi, ma'am, ano yun eh, ang advantage, ma'am, ng internet, ma'am, basically, hindi na kami magpapadala ng tao dito. So, meaning, hindi na needed mag-travel. So, basta as long as meron kayong internet connection. Kung ano, ma'am, let's say ano, ma'am, nagka-problem yung computer, let's say needed sa munang fix yung ano, ma'am, like for example, format mo kayo na virus siya. So kung na-reformat na yun, na-set up na yung Windows, tapos i-set upan lang yung system, ma'am, tuturo ko sa'yo paano pag-download, pag-set up yung viewer, basically, para ma-access namin siya. Tapos secure din yun. Meron namang ano, ma'am, username and password siya. Ano po yung list ng monthly? Yung monthly, ma'am, option nyo, ma'am, if you want. Kasi sa ibang clients namin, ma'am, parang retainer yan sa kanila na meron silang fixed monthly na with the support and then also sa checking. Kung gusto mo, ma'am, na ano, kasi merong auditing yan na part eh. Balik kami na mismo din yun na check, ma'am. O, kung sakto ba lahat.
Not necessarily bookkeeper kasi usually yung bookkeeper kasi sa atin, ang purpose talaga nila is more about sa filing sa taxes. Sa amin nun, it's more about dun sa checking talaga kung sakto ba yung oh, included din ma'am yun. Even yung pag ano ma'am, pag monitor din sa ano ma'am, sa financial statements yung so basically okay ba yung financial statements yung and then yung mismong inventory ma'am. Oh. So sometimes kung busy na kayo ma'am sa ano, sa pag-check, diba? So we can do it for you na compare namin, meron kaming tao talaga papadala kasi dito para mag-check talaga na mag-audit kung sakto ba yung based sa computer saka sa actual. Then meron kaming reports ma'am doon na ano ma'am, i-show doon sa inyo na makikita niyo doon ilan ba yung overall na hindi nagtali na items, magkano ba yung worth ng value ng items na hindi nagtali. So, kasi yun na yung pinaka ano, purpose natin sa inventory check sa inventory system. Is ma-check talaga yung overall na inventory nyo kung nagtatali, balance pa siya, meron bang anong items yun na short over. Plus included din namin yung support loan kasi yung sa support din namin ma'am, besides the system, yung magka-problem kayo sa hardware, sa software, mga common na issue mo sa ano, parang IT services din. Mag-help pa kayo sa call. Yun ma'am, pwede rin yun eh. Even ma'am yung, kasi 1,000 ma'am, even for example na virus, tapos yung pag-reformat ng system ma'am, pwede rin. Included na yun doon. Kung, yun lang yung difference kasi ma'am, kasi magpapadala naman kami ng tao dito. So, pwede nyo nang i-fix yun kung ano man yung issue na ano, you decide either i-reformat yung system, so totally na-damage yung Windows, yung operating system, and then i-set up nyo ulit yung ano, yung system. Ang importante lang ma'am doon, yung backup talaga. Kasi kahit masira yung computer nyo, o sa cloud or the internet, or ano ma'am, meron kayong separate talaga na USB or external hard disk. Kahit USB ma'am na 32 gig, marami naman yung matagal pa yung bago mag-complete. Yes ma'am. Kasi usually yung file na backup ma'am, ano yun eh, kinocompress kasi lumiliit lang siya. Unless na ilang years na rin kayong gumagamit ng system kasi after 5 years, tumalak talaga siya mga 1. Meron kami ibang clients ng mga 5 years na nilang ginagamit yung system. Yung file nila, ang size na ngayon nasa mga 1 gig. Matagal na. Matagal na. So, hindi na talaga required na yung hard disk talaga. Oo, not required. Kaya daw kung matagal na siguro yung 3 months, gawin na lang natin 3 months. Madali. Yes sir, well, yung mga bill pa kayo sir ng additional 10, less than 10%. Madali naman mag-transfer na kami. Mag-transfer ka na lang. Sige sir, okay lang. Video rin ba sa account sir? Madala pa na kung video. Mostly sir ng mga supplier nyo sa ano rin sir, Manila. Puro Manila. Puro Manila sir. Usually sir, yung mga parts nyo rin kasi mga ano sir, no, mahirap hanapin din yung mga parts. Yan ito, before Yolanda, mayroon kami pa-isa. Sa online sir, nag-ano rin kayo? Oo. Industrial namin. Industrial. Dito kami sa Rupert talaga. Oo. Manufacturer, mga ano sir, China. China. Ano na sir, no? Mas mura din doon sir, di ba? Italy, mahirap. Italy sir? Ano ba mostly sir, sa Italy, ano yung mga product sir nila sa electronic? Sa mga generator. Generator. Matagal sila mga process? Nila 1 2 months. Before mag-process sir?
Pwede wala kayong problem sir sa ano, sa custom, mga ano sir, mga pag... Yung nga nagka-problema kami sa custom, yung nag-order kami sa ano, yung machine sir. ang laki ng nagastos ko. Yung mag-require na aluminum. Ah. Yung bili ko doon, umabot lang ng ano, mga 80,000. Pero yung tax magkano binayaran ko yung dito sa custom. Yung binayaran ko sa custom, yung transport dito is 10,100. Bayad pamasahe. Yung sa custom yung tax, 11 plus. Doon ako nalagyan sa mga putong. Masyadong grabe po. Bawat misa niyan, dada na mo sa 5,000. Pagkatapos, pagdating doon, iba na naman. Sa isang pirmahan lang bago pumunta sa bangko. Sa pagdaan lang yan, tagpa 5,000. Siyam yata ng misa yun. 50,000. Sa misa lang yan. Bayad na. Pagbayad na naman, kunin na. Iba sa releasing. Sa releasing, magbabayad na naman. 10,000. Sa ano lang, sa almost malaki 100,000. Grabe. Malaki ba ito? Yung anak ko, yung English ko, galit na galit kasi UP yun eh. Isa sa mga putong. Uwi na nga sana, iwanan na yung item dun eh. Iwanan na lang natin yan. Kasi hindi pwede, nandiyan na yung item, hindi na pwede iwanan. Mas malaki pa sa bili natin. Nag-qualify mo ito. Galit na galit yung anak ko. Hindi na ko nagbabalik yun, hindi na ko mag-purchase. Nasa Manila pala sir. Manila siya sir? O kami nila yung bagsak yung ano, ang dami, pinag-usay ko talaga ganit. Ang una pa lang, may tumawag sa amin. Yung babayaran namin yun is 115,000. Sabi ko, ma'am, yung babayaran namin sa tax, 15,000 lang. Tapos yung pamasahe is 10,000 plus. Paano mag-magit ng dahil? Kasi sir, di ba kung ka lang dito, hindi ko nang malalabas yung item mo kung walang bibirma. Yun na yun, na-pressure kami. Dahil hindi na yung item. ano nila, i-hold na lang talaga. Parang susubasta na lang nila. Hindi susubasta yan. Maraming halididihan. Dumaan. Tapos, tumawag nyo sa amin na nandiyan na yung item. Mga 1 week before na lang, susubasta nila. Pati yung notice. Pero yung Hong Kong, tawag na nagtawag sa amin. Kasi yung item yun, nandiyan na sa Manila. Kung pinapulap namin yun, hindi sinasabi. Wala. Mga 1 week before, pressure na kami. Dinidelay talaga sa nila. Oo, dinilay nila. Pagdating doon, nakong sabi ko kaya. Hindi nga tayo pa yung sabit. Sabit ka, hindi ko may sabit doon. Kahit siguro, walang klase, walang okay. Penalty. Oo, galit na galit yung anak ko. Pagdating pa niya, siyempre, nag-lapse na yung 1 week nila. Lapse na talaga. Anong course niya sir sa UP sir? Anong course niya sa UP? Economic. Para sa wife ko sir, UP rin sir yung wife ko sir. Pero dito sir, sa Tacloban na sa economics din sir course. Galit. Nagpagkipati na huwag ka na magpagkipati. Baka lalaki pa yung babayaran natin. Bigyan mo na lang yan. Bayad. Nailabas na namin. Kuntik pa nasa labas na. Kuntik pa kakakawin. Kasi may riniguming naman tayo sa custom na yun naman kakargahan. Gusto nila, ilog nila, na walang sasama. Pagkatapos, dilidiretso nyo sa takmo. Ba't may dilidiretso? Asan yung nilaglitin nyo? Saan yung restro nyo? Anong magkakasiguro kami na, kayo yung, doon? Kasi wala magod pinapakita. Hindi, i-trap nyo dun sa ano. Iyan naman, kung pagod na rin. Ayaw na mag-ipag-usap. Ayun, pinatrap ko dun sa katigan ko. Doon mo may trap yan. Hanap tayo ng magkakargaan. Dating doon, pinapick up na namin ng pambato-bato. Yung pambato-bato na nag-look. Nung tinis ko yung van, ano pala yun? Talagang mga modus pala.
Ito nagastos tayo mag-isandaan, tapos yung ikakarga lang nila. Tapos hinihingan lang kami ng pagdala dito, mga 15,000 daw. Dito na sa Tacloban. Tapos ang dami pa, may kaibigan ko yung papa ko, sabi ko, sabi nga, pakusapin mo, magkaibigan ka rin, paano kayo naging kaibigan nasa Manila na, nandito ko sa Tacloban. Pinatras ko. Sir, grabe. Sa nga sir, ang custom ng pinaka sobra ang sir. Oo, grabe. Yung pala, ang nag-recommenda yung bata yung custom din. Nasalubugin mo. Para maano. Nasa labas na, nanakawin pa rin. Binayaran na natin. Grabe. Grabe. Mantos kami ng 200,000. Tapos nanakawin din. Sa pinakamarami sir na reklamo talaga custom sir ang mga. Kung nga, hindi nagtagal yung lumabas yung kapaiton na pumunti nga. Kapaiton, di ba, after mga 6 months na nagsasabi, lumabas yung kapaiton na Imagine, nag-earn na sir sila ilang 100,000 tapos mag yung mula nung tinunga kami ng kung mismo na advice yung portrait ko sir huwag palagpasin na ikat nila kasi kung ikat mo sabi nila sir wala na kaming control sa Pilipinas mura lang binayaran namin doon saka pantutuman ko nagbayad direct na sir, saka direct na cargo, yung cargo meaning diretso na sir dito yon from Hong Kong to na ngayon hindi na dadaan sa custom. Sila na magbabayad sa custom sir no? Yung cargo na pagdating dito kami yung nagbabayad yung mag-deliver sa na cargo pero yung doon lahat ko binabayaran nila ang mura ng tax nila doon Pilipinas talaga sa Pilipinas nga daw sir pinaka mas mahal na yung sa Asia sir ba yung process ng tax payment natin siya na daw sir yung mataas pa yung price at the same time marami pang process marami siguro hindi lang plus ba sir matagal pa yung process matagal sa kanila magbabayad sir ka mabilis kasi sir ba process nila wala yung diretso na kami nung ginawa na kami ng Hong Kong kasi meron na po naging kaibigan sa Hong Kong na nag-open ng account bali nag-open kami na account tapos siya nang nag-American makasa yung trust mo talagang monitor ka pa sa tax mo ng rating mo lahat ng detail nandun sa kabayan ng tax dapat kung sino magpatakbo ng Pilipinas dito talagang sakit na ulo ginaruan kami ginaruan ako ng bago mo sa kasi Hong Kong isa nga nagre-recommenda sa amin na bank bank to bank yung bayad nag-open din kayo ng account sa dollar account nag-open kami ng dollar account tapos tulungan kami ng nag-recommenda yung nag-recommenda yung banko at yung banko sa Hong Kong mas mabilis na sir wala pang hassle makalang dito sa account less account pag natin ng natawag sa amin hindi mag-email sir yung payment mo nandito na tapos pupunta na kami doon sa factory papayaran namin magbabayad ka lang ng mga $5 pa rin $5 ang papayaran ko wala naman ang kaso pagkatapos pagbayad ka ng tax nila is $35 parang ganyan lang mula nun hindi na kami nagipag-transaction sa Manila ang malaman ng Hong Kong katig na lang sabihin nakasaya yung transaction dami yung talaga pero nag-advise na kami nag-advise na yun wala talaga kami control sa Pilipinas para na kayo sigurado ko na magkakaproblema tayo sa
Ano talaga mangyari sa daming cards namin. Diretso ko dito yan. Diretso na natin ito. Alin mo nito, nira dito. Pasisihan. Lagay na lang ang dire ito makikita rito. Alapit. Dire. Makikita kung kita mabayad. Transfer account din sa hindi kita makakapag. Mapadala na lang doon. Pwede ha. Para lang yan doon. Ang hirap di ba? Kahit man sa umuwi na lang ito. Tapos maro na lang ito. Pero kaya lang natin ba? Ang gusto na ito ng para natin ito kargaran. Ito lang. Ano, last natin. Dito ma'am sa health file ma'am, pwede kayo mag-search ma'am. Which is, ayun nga, for example, kung needed mo ng format, let's say about averaging. So pag click mo dito, makita mo yung ano, about average cost. Meron siyang formula. So explain niya ma'am. Paano niya kinukompute yung average cost every time na merong dumating na bagong stocks niya. Diba? So, change mo yung price. Sometimes down siya, up siya. So decrease niya. Kukumpute niya. Kasi importante mo makita niya yan kung magkano talaga yung actual next na cost niyo. Para makompute niyo yung markup yung stock para ba or nag-loss ba kayo for that particular item. So next ma'am, sa more on sa anong tayo ma'am no? Sa accounting side. So sa accounting side, dito ma'am sa accounting, ito ma'am yung open mo pag mag-open ka sa accounting. So ito ma'am, di ba ito yung icon sa ano, inventory kapon. So ito ma'am sa ano, sa accounting. So ganun din ma'am, meron kang username password. So mag-login ka rin ma'am. So secure yung system ma'am, hindi kahit sino pwedeng mag-login or magamit yung system. So dito ma'am, sa accounting side, ang importante ma'am dito na part, before ka ma'am gumamit everyday, i-click mo na lang muna ma'am itong ano, financial, okay, and then update. Actually, included kasi ma'am yan sa ano, end of the day, di ba? Yan. Pero dito ma'am, usually kasi yung lahat ng mga data na i-enter natin ma'am sa inventory system, yung mga sales, receiving, about your customers, suppliers, needed natin siyang i-synchronize or i-transfer or i-copy dun sa accounting. So para ma-copy yun ma'am, ganun lang, click mo lang siya. Ayan ma'am, na-transfer niyo na yung information about your suppliers, vendors, customers, yung mga na-receive na items, mga sales nyo, adjustments, yung adjustments na kung meron kang ilagay dun sa quantity, as beginning, okay, transfer slip. So dito ma'am, sa accounting pag open mo ma'am,
itong part ma'am sa vendor, sa mga supplier nyo, mostly dito yung expenses side. And then dito ma'am sa customer, yan yung mga income. Okay? So dito ma'am, importante na itong purchase order, receiving, hindi mo nagagawin ma'am dito kasi yun na yun, synchronized na yun. Transfer na ma'am dito yun. So ang i-enter mo na lang ma'am ngayon is yung enter bills. Okay? Yung enter bills ma'am, so basically, yun yung other expenses nyo like water bill, electric bill, payroll, any type of other expenses sa business nyo. Okay? Kung hindi ma'am siya, dalawa kasi ma'am dito it's either yung source of fund nyo, ang i-consider kasi natin dito ma'am, saan natin kinukuha yung pambayad nyo. So ang sources is galing dun sa sa bank account nyo. So lahat din dun nandito, pag nag-enter kasi tayo, for example ma'am, ito yung first natin enter bill. So click mo lang ma'am. And then, for example, ma'am, sino yung, let's say, ma'am, sa, Lieco, for example. So, pwede ka mag-add, ma'am, ng supplier or sino yung binayaran niya, ma'am. Okay? Then, pwede mo i-click lang yung quick add. And then, yung amount, kailan yung date. Dito, ma'am, yung date. Actually, ma'am, nangyayari kasi dito, pagdating pa lang ng bill, pwede mo na-record agad siya. Kasi para ma-monitor mo kung kailan siya needed bayaran. Ako sinibid siya. Oh, Joe. Yes, same as sa terms nyo kasi ma'am, di ba sa supplier, meron din kayong mga... Register na. Madami ko ilagay doon na zero kasi sa tatlo yung binabayaran ni Papa na bill. Pag-bigay ko alone. Okay. Yes ma'am, pwede ma'am. Pwede like ito total na sa agad or ano? Ano ma'am, yung... Depende ma'am sa gusto mo nyo. For example ma'am, mas advisable kasi per receipt. So, kung separate, mas okay ma'am, separate bills. Yeah. So, hindi siya, wala siyang kahit ano na problem. Maglagay ako lang bill, tapos tatlo nga ilagay na account. Lagay ko lang yung pangalan. Ng ano ma'am? Ito kasi ma'am, kasi yung binayaran nyo dito yung nilagay ko. Diba? So, let's say ma'am, yung first bill mo, kasi tatlo yung bill mo, bill dito, tapos sa motor pool. Tapos sa bahay. Ang ano ma'am, ma-advise ko ma'am dun sa inyo ma'am, pwede mo na i-practice kasi yung sa sa ibang branch. Kasi dito ma'am, gagawin natin para sa reporting ma'am. Kasi sa reporting ma'am ng meron ganito yung mangyayari sa financial statement nyo. Pwede ma'am siyang by branch or by location. Kasi kung meron tayong option ma'am, kung gusto mo isa lang yon, okay, so total, meaning makikita mo dito lahat ng total for the whole business. Or another option ma'am, makikita mo siya per per branch. Okay, so lalabas dito ma'am branch, let's say sa main, branch 1, branch 2. So meaning mako-compare mo siya. Wala kasi i-show ko ma'am sa inyo mamaya yan yung merong per location. Pero ma'am yan, pag enter mo dito ma'am, enter bills, make sure ma'am na siya per bill siya. Separate. Let's say yung bill ma'am mo is for dito. Let's say 2,000. Okay. Then yung reference number ma'am, yun yung receipt number. Ano yung bill number. Then due, kung kailan siya mag-due ma'am, let's say after 1 month. Or select mo lang dito ma'am. Pati rental, di ba? Yes ma'am, rental. Meron kong isa-set ng dito. May record din yan sa mga rental namin yung pagbayad doon. Yes ma'am, included din yun ma'am. Kasi part of the expense ng business yung rental nyo. So dito ma'am, sinaset yun na rent expense for example. So dito ma'am, ang next mong ipipiliin after you enter this ma'am, yung account. Yung account ma'am, yan na yung type ng expense mo. So meron tayong, ito ma'am yung pwede natin i-customize to Let's say, gusto mo lang makita dyan yung mga ginagamit nyo lang talaga ng mga expenses. So ito ma'am, let's say utilities. Enter mo lang. Okay. And then dito ma'am, meron akong ina-add ma'am dito na yung class. So dito ma'am, i-add natin yung mga store or location. Kasi tatlo So for example ma'am, para sa downtown,
may kung ano yung gusto mong tawag ma'am. Set natin yan. So every time nag-enter ka ng expenses ma'am, basically, na-classify mo siya para sa ano. Kasi ang purpose natin yun ma'am, later, sa reporting mo, alam mo yung expenses mo for that particular location. Kasi dito monitor mo rin later pag nag-set up na rin tayo later sa other branches. Makikita mo yung income for that branch at the same time yung expenses for that branch. So alam mo kung ano yung performance ng particular branch mo. So yung same as sa motor pool or sa kasi mag-i-income din yun eh, di ba? Mag-record din sila ng income nila doon. So every branch mo, location, yun ma'am, separately. So after that ma'am, na-enter na natin. So meron ka ding option ma'am, another okay ma'am na gamitin mo rin tong attachment. Parang sa email ma'am, pwede mong i-attach yung scan or picturean mo yung resibo mismo. Kasi meron tayong document management eh. Bali, pina-file mo naman siya rather than marami ka pang papers na ano. Tapos, sometimes naman nami-misplace. Diba? Nawawala yung paper. And then, kung needed mo siyang hanapin after 6 months or after 1 month, importante. So, yun ma'am, meron kang copy ng digital copy. So, scan mo lang siya, then basically once na na-transfer mo naman siya sa computer or pwede mong picturean using your phone, pwede select mo lang siya dito. Attach mo lang siya. So, pwede mo rin siya actually merong option na camera yung gagamitin mo eh. For example, ito meron tong camera. So, basically, scanner. So, after that, na-attach mo na then save lang. Yung pinaka-main, mo kasi ma'am dito, pinaka-main feature ng system, sa accounting side ma'am, ang importante ma'am dito yung financial statement mo, yung mga reports. Okay? So dito ma'am sa side, pag nag-navigate ka ma'am, pwedeng ito lang gamitin mo ma'am, yung open windows. Para madali kang lumipat kasi kung let's say ma'am, galing tayo kanina ma'am sa home, tapos yung profit and loss. So lahat ng naka-open mo ma'am ng mga window, nandito lang siya. From the top, yun yung pinaka-latest mo, yung pinaka-naka-open na bago. So let's say ma'am, na window. Yes ma'am. Ito ma'am, yung dito. Diba? So para alam mo madali ka lang bumalik dun sa mga na ginagamit mo. Yung stocks mo nila? Yes ma'am, yes ma'am. Yung other, dalawa kasi ma'am yun eh. Pwede tayong mag-encode ng expenses. Kung yung expenses galing dun sa cash drawer, needed natin i-record talaga yon kasi hindi magto-total yung cash sales mo sa report on-hand cash. So, para mag-balance yun, ma'am, needed talaga natin. Ito, ma'am, na expenses kasi, i-enter din natin dito, ma'am, yan. Especially, kung ang, ano, ma'am, yan. Actually, pwede rin galing dun eh. Sa cash drawer pa rin nyo. Pero usually, ma'am, dito, nangyayari na expenses, yun yung mga in-issue nyo like sa check account nyo or sa bank galing. What if, di ba, yung bill? Tapos, sa cash drawer kumuha. Hindi ba yun na dalawa na yung record sa bill? Record. Yes, ma'am. Actually, dalawa na siya. Mas okay, ma'am, na pwede kasi kayong ma'am, it's either, dalawa kasi ma'am yung expense ng business actually. Makikita mo ma'am dyan, it's either coming from dun sa, let's say, items na binibili nyo, tapos ibibenta nyo, di ba? And then the other type of expense, yung mga light, mga water, or payroll, hindi naman siya item eh. Yung inventory kasi ma'am, pag binili nyo ng mga items yan, hindi siya kagad expense actually. Bali pupunta ma'am siya as inventory asset nyo. Asset ng business pa yan. Pag hindi pa nabibenta. Magiging expense lang siya once na nabenta nyo. Kasi dun pa lang i-compute ng system yung sa profit and loss, lalabas siya as cost. Pero kung nandiyan pa, nakastock pa yan, hindi pa yung expense. So, dito ma'am, ang importante ma'am, kasi another consideration nyo ma'am, dalawa kasi yan, it's either cash or charge, meaning terms supplier nyo, di ba? So, usually ma'am, kung terms siya, dito natin yung record. Kasi ang purpose natin ma'am,
para ma-monitor nyo before pa nyo, kahit hindi nyo pa nabayaran. Di ba like yung electric bill, ma'am, pag dumating pa siya dito, hindi pa naman yung kagad yung babayaran. So, dyan natin siya record. Kasi later, mag-pay bills pa tayo kung kailan natin siya binayaran. Yes, ma'am. Actually, ma'am, kung basta galing ma'am dun sa kahan nyo kinuha, yung payment, hindi kayo dito magre-record. Dito kayo magre-record. Naka-connect pa rin naman yun dun, ma'am. Lalabas pa rin yun dun. Pero, i-show ko, ma'am. For example, ma'am, dito tayo mag-pay out. For example, for today, meron tayong binayaran na, let's say, 2,000. So, dito, ma'am, yung account mo, lalabas din yun, ma'am. Yung nandito na mga accounts, di ba, pag select natin kanina dito, same lang sila. So, dito, ma'am, pipiliin mo rin yun. Anong type na expense? Let's say, ma'am, yung pinili natin kanina doon, utilities, di ba? So, actually, ma'am, kung nag-enter tayo dito, tapos nag-enter ka dito, madodoble talaga. So, hindi na kayo mag-nalagay dito? Hindi na dito. Kasi hindi rin talaga advisable, ma'am, dito. Kasi hindi naman siya galing sa cash in draw doon sa kahan nyo. Okay. At the end of the day, needed talaga natin i-record dito para magtali. Kasi short yung cashier. Basically, kung hindi natin i-record dito yung 2,000, dito natin i-record, ma'am. Yung report ng end of the day, kulang talaga. Short yung cashier. So dito, ma'am, note natin, let's say, electric bill, eco, let's say, for June or for July, month pa. So yun, ma'am, pag save natin, na-save na siya, hindi rin lalabas kagad yun dito, ma'am. Check natin yung report, ma'am. So, balik tayo sa profit and loss. So, sa profit and loss, ma'am, makikita mo doon, downtown main, 2,000. Pero itong 2,000 na to, ma'am, remember, ito yung in-encode natin dito, sa accounting. So, yung sa, ma'am, cash in drawer, wala pa. So, ngayon, ma'am, ita-transfer ko. So, para ma-transfer, click mo, ma'am, yung financial, then update. Kasi hindi kagad ta-transfer yun. Needed mo pang gawin ng to. In one click, para, usually, ma'am, ito per day kasi, usually once lang naman natin gagawin yan. Pero every time nagagamit ka ng accounting, ma'am, remember, yung mga bagong transaction, hindi kagad yung nag-update dito. So, it's better na i-click mo muna. Kasi let's say, mag-check ka, magkano ba yung balance sa DPWH, for example. Kung merong bagong transaction soon for today, hindi yun updated dito. Okay? Unless na i-click mo ito, ma'am, para ma-transfer. So, dito, ma'am, automatically, pag natin nun dito. Yung expenses kasi, ma'am, kung ano siya payout, lalabas din siya dito sa sales history mo. Pero negative siya. So, meaning, ma'am, yung 2,000, i-deduct niya yun sa total sales mo for the day kasi nga na-out yun, di ba? Kung gusto mo siyang i-check, ma'am, sa accounting, so basically, ito, ma'am, from here, view financial, I want to, then open. So, dito, ma'am, i-open niya yun. Okay. So, dito, ma'am, niya cash in drawer, tapos payout 2,000. Tapos, pwede mo rin ilagay, ma'am, siya under sa downtown. Yun lang, ma'am, dito. Another thing, ma'am, needed kasi natin i-select yung, yung category, kung asang branch siya galing ba. Or hindi ko. Meron ako i-check, ma'am. Bali yung per store kasi, ma'am, set up natin yan kung ano yung saan siya nakalink. So for example to downtown. So lahat ng transaction na sinesend niya, ma'am, sa accounting, automatic mapupunta yun under sa downtown. For this computer, ma'am. Yung sa ibang computer kasi, ma'am, wala pa tayong sa ibang branch wala pa tayong computer doon. So manually ikaw yung mag-enter nun dito sa accounting side. Okay. So downtown, ma'am, no. Then
ilalagay ko na lang dyan since wala naman silang drawer, wala pa silang computer. Yes, ma'am. Bali, mangyayari ka dun, ma'am, ang entry nila talaga dun, dito ka sa accounting. For now, kasi wala ka lang system dun. So, ang accounting talaga yung gagamitin mo. Kasi ito, ma'am, na system, ma'am, naka-assign lang talaga to dito sa branch. Dito sa main. So, yung may mga, yung ilalagay mo sa mga laptop, yan yung ito sa mga. Oh, yes. Dito ma'am, makikita mo ngayon ma'am, pag chinek natin yung ma'am, yung report. Okay. Under dito ma'am is So, tingnan mo ngayon ma'am, lilipat ko siya sa downtown. So, pag balik natin sa profit and loss, automatically update na yung report. Naging 4,000 na. So, yun ma'am dito. Lalabas din yung iba dyan na downtown, motor pool, then yung branch 2, yung sa, anong lugar yun? Nakalimutan ka, pag Naganaga. So, lalabas naman dyan sa taas yan. So, makikita mo ma'am, mako-compare mo kaagad. Alam mo yung total income for this branch, yung gross profit niya, ano yung mga expenses. Kasi nire-record natin sila per location. So, alam mo yung overall, which is importante yun sa business mo, di ba? Yung monitor mo yung talagang actual income mo per location. Kasi alam mo na itong branch na to, malaki yung sales niya, pero gaano ba rin kalaki yung expenses niya. So, dito ma'am, sa baba ma'am, meron kang net. Nakikita mo kung nag-profit ba siya o negative. For example, ma'am, kasi puro expenses lang, walang income eh. Di ba? And then dito ma'am, kung malaki yung na-record na sales kasi, then less yung mga expenses, wala pa siyang expenses pa siya. Wala pa siya. Comparative ma'am, di ba? Compare mo kagad. And then ito ma'am, total sa lahat yan. Overall, sa full company. So yan yun ma'am. Basta ang report mo lang by class. Tapos ma'am, lahat ng reports na gagamitin nyo, madali mo lang din hanapin yan kasi pwede natin siyang i-memorize. Yung memorize ma'am, basically, para ma-remember mo siya. Okay. So dito na yung lalabas ma'am sa meron kang dito, run favorite reports. Okay. So pwede mo ma'am siyang i-add kung ano yung mga favorite mo na report. Yes ma'am, parang bookmark. Parang ganun. Na siya. Madali mo nang i-find, di ba, sa book na part. So naka-mark na siya. So dito ma'am, click mo lang yung favorite reports. Kasi madaming reports. So dito ka punta sa report center. Ang namin yan, isang klase lang ma'am siya, pero different types. So marami. Then, so lahat ng gagamitin mo ma'am, dito na lang, click mo na. In one click, open mo na yung report. So yan ma'am, automatic na. Remember ma'am, itong income dito na part, automatic nag-update yan based dun sa ini-enter nyo dito. And then, dito ma'am, i-action muna ma'am siya, bali, para ikaw naman. Try mo mismo yung Pag-update. pag-update. So, try mo muna mag-enter ma'am ng bagong transaction. Kasi ngayon, pag-update mo, okay, check natin yung total of the profit and loss. Bali, dito ma'am, lipat ko lang. So, yun yung total mo ngayon ma'am, di ba? Basically, wala ka pang income for downtown. Wala pa. So, sige ma'am, open mo ngayon yung ma'am, inventory system. Na-close mo yung inventory system. Merong sure ka yan. And then, login ka lang. Lalagay. Ma'am? Temporary password lang. By the way, yung hindi, pag-assign ng mga password sa kanila. Yes ma'am. Bali, isi-set up na natin yun initially. Dun sa system. Dito ma'am yun, sa employee, then bali, mag-create ma'am tayo ng employees. For example, employee 1, and then
Yung name, ma'am, pwede natin, depende ma'am kung ano yung gusto niyo username password. So, pwede ma'am, ilista mo na agad yung ano gusto nila, ma'am, ano, username password nila. And then, yung group nila, ma'am. So, usually, ma'am, ito kasi yung nag-a-assign, ma'am, kung ano yung pwede nilang gawin. So, meaning, yes, ma'am. Pero pwede mo pa rin i-change yan, ma'am. Pwede mo i-modify. Or let's say, for example, sa inyo, ma'am, owner. Okay? And then, kung sa cashier, pwedeng ito, ma'am. Pero pwede rin tayo mag-create ng another group na specific cashier na kayo yung ano ko. Ituturo ko rin sa iyo, ma'am, paano i-set yan. And then yung password mo na gusto nila. So, pwede ma'am, bigyan natin muna sila ng temporary password 1. So, dito ma'am, pagbigay natin doon, let's say M1 yung ano niya, ma'am. Pwede niya i-type yung M1 or select niya lang and then enter niya. Okay. So, dito ma'am, insufficient rights. So, kasi wala siya, yung account niya, walang rights siya para mag-edit ng mga account. So, hindi siya makakapunta doon. So, dito lang siya sa home. Dito ma'am, makikita mo rin ano ba yung mga pwede sa kanya. So, dito ma'am, hindi siya applicable na mag-add ng item. Hindi siya pwede mag-change ng pricing. So, makukontrol mo yan ma'am. Kung ano lang, like even yung markup, hindi niya makikita kung magkano. Yung cost price, yung regular price lang. So, dito ma'am, nag-asterisk yung cost. Kasi like, yung sa iba kung confidential sa inyo, hindi niyo gusto na makita ng. So, depende naman sa inyo. Pero kung sila rin yung magre-receiving, actually, maging code din sila ng receiving, makikita talaga nila yan. Yung puhunan. Pero at least ma'am, yung markup yan, kayo lang din makakita niyan. Like, kung sa account mo ma'am, pag ikaw na yung nag-login, so basically, lalabas na yan. So dito rin natin sineset ma'am yan sa employees, yung security. Kaya naman din tayo, employee list. So kung i-change mo yung grouping, yung security, so ito yan, owner, manager. Yung merong check ma'am, meaning accessible siya. Kung saan yung limit ma'am nila, so kung dito pwede siya, tanggalin mo lang. Kasi dito ma'am, regarding ma'am sa, for example, about item, pwede ka mag-search din ma'am. Regarding sa items pag-edit. So, isi-search ma'am yung kung merong ano yung words na related. Pag-click mo ma'am dun sa ano ma'am, let's say, pwede ba siya mag-edit ng discount, edit ng selling price. So, dito ma'am sa site, pag-click mo dito sa meron din siyang explanation kagad. So, nakalagay ma'am yung ganun detail. So, user with this right can increase or decrease the item's price. Meaning ma'am, di ba yung tinuro ko sa inyo, by default yung user, pag enter niya ng item dito, pwede niyang i-change to. Pero kung naka-disable yun ma'am, hindi niya na pwedeng i-edit to. Hindi sila pwedeng ma'am, discounting. Kasi sa ibang ma'am, like sa mga prints, for example, sa mga grocery, hindi allowed yung cashier na mag-edit ng price. As is yun, kung ano yung price mo, yun yun. Magkamali sila. Magkamali ma'am ng price? So, hindi naman, fix naman yun, di ba? O kaya makamali sila pag-enter ng item, tatanggal pa nila. Ano ma'am, dalawa ma'am yan. Pag nag-enter ka ng item while you're doing the transaction, you have the option to remove. Pwede pa ma'am. Okay? Pwede ka pa mag-edit kasi hindi mo pa siya nasa-save. Pero pag na-save mo na siya, okay? Yan ma'am, pag save na siya, hindi na nila ma'am pwedeng i-edit yun. Okay? Unless na meron kasi tayo yung tinatawag ma'am. So yung question mo ma'am, while they're doing the transaction, pwede sila remove. Okay? Kasi hindi pa naman totally nasa-save yung item. Kasi yun yung isa ring ma'am, security sa system. Hindi sila pwedeng, kung na-save na yung transaction, tapos na-check nila ma'am na, mali pala yung yung, let's say ma'am, yung quantity dito, isa lang yung nilagay niya, dalawa pala yung na-enter na customer. Meron tayong tinatawag ma'am na reversing. Reverse receipt. Yung reversing ma'am, hindi natin dinidelete yung receipt. Hindi siya nawawala. Okay? Pero naka-cancel siya. So, sa sales report mo, basically, malilek siya doon. Wala siya, hindi na siya lalabas doon. Pero traceable pa rin. Okay? Kasi importante ma'am yun eh. Kung sa system ma'am, nadidelete lang yan, tapos allowed siyang mag-create ng bago, hindi mo naman i-trace. Diba? Yes ma'am, actually another feature yan eh. Depende din ma'am sa gusto mo. Ang advice namin ma'am, actually yung pag-reverse, pwedeng at the end of the day, sa
sasabihin nila yun nila sa iyo. Para aware ka rin. Kung merong mga nagkamali ng entry. Or pwede rin ma'am, another thing ma'am, sa una, pwede rin natin muna i-open. Allowed pa muna sila. Kasi actually, sa start kasi ma'am, mas prone talaga kasi bago pa, di ba? Pero later, kung let's say ma'am, after 2 months, after 1 month, supposed to be, lesser na yun. Hindi na talaga. Kasi questionable kasi yung mga yung pag merong always nagkamali. Same thing lang yun sa manual. Kung maraming erasure, questionable yan. Or, sa manual kasi madali rin kasi nilang i-replace di ba? Kuha na sila ng bagong papel, gawa na sila. So dito ma'am, yun yung for security as an owner ng business. Kahit wala ka dun sa business mo, madali mo pa rin ma-check kung ini-edit ba yung document, marami bang pages. Okay? So pwede yun ma'am. Since nakaka-access ka naman everyday, pwede ito na lang yung mag-refer. Kasi critical pa actually, hindi ko rin discuss pa yesterday. Yung reversing kasi applicable yan sa lahat ng transaction. So sa sales, sa receiving, kung merong changes or merong nagkamali sila ng encoding, yun yung only way, i-reverse mo muna yung transaction. Pero mag-reverse mo, kasi pwede na, right or left, ito kasi ma'am yung pinaka-server eh. Pero kung pwede pa rin yun sa laptop nyo. Bali kasi yun yung gagamitin natin. Like, for example, kahit nasa Isabel ka, remotely, ma-access mo pa rin ito. Ma-open mo pa rin siya as is. So, i-show ko yun later. So, pag na-access mo siya, meaning parang nandiyan ka pa rin, pero nandun ka sa Isabel. Okay? So, pwedeng ikaw na mismo yung mag-reverse. Gusto mo ma'am. So dito ma'am, for example ma'am, sa sales natin for today, i-check natin yung sales natin today. Ito yung report natin, di ba? Meron tayong payout na 2,000 tapos 318 na sales. Okay? So dito ma'am, ito ma'am, for example ma'am, kung gusto mong i-delete ma'am yung transaction or let's say nagkamali siya ng entry dito, double click mo lang. From the report, pag double click mo, pupunta siya dun sa transaction directly. Ay, likuan ang batas likuan. So dito ma'am, pag nag-reverse tayo ma'am, yung every transaction ma'am na ginagawa natin sa system, basically meron siyang receipt number. Okay. Parang sa resibo niya rin sa manual ma'am, di ba? Meron yung series. Which is importante ma'am yan eh. Kasi yan din yung malalaman mo kung nag-skip pa siya or dito ma'am, continuous kasi yan eh. Hindi pwede siya mag-skip. Okay. So dito ma'am, kung nagkamali siya for whatever reason, either quantity, price pa yun, okay, or ang name ng customer, ang date ba, kamali ng bigyan ng discount. Okay. So dito ma'am, for example, nangyari, hindi nila nalagyan ng discount. Okay. So i-reverse natin muna ma'am. Okay. So sa reversing ma'am, after we reverse ma'am, dito ma'am, makita natin, this is the original document. Okay. Add lang ma'am. Dito ma'am, yung status ma'am, i-check mo yan kasi importante alam mo yung reversing kasi ma'am, kaya yung term niya, parang sa magnet ma'am, di ba? Or sa electricity, merong negative positive. So, meaning, kung ano ma'am yung effect ng transaction na reverse mo, gagawa siya ng another transaction para na negative or positive ba yun. Kung sa sales kasi ma'am, ang effect niya, sa sales mo, dinideduct niya yung inventory, di ba? So, meaning gagawa siya ng another duplicate, pero baliktad dun sa reverse ng original document.
So dito ma'am, makikita mo dito, yung reverse, yun yung original document mo. Which is siya yung number 11 na receipt. Okay? Pag click natin sa reverse ma'am, gagawa siya ng another reversing nakalagay ma'am, same amount. Diba? Pero number 12 na siya na receipt. Okay? So basically ma'am, pag pinagsama mo yung negative positive, basically mag-void yan eh. Parang wala na siyang effect. Diba? So ganun din yung nangyayari sa system. Pero nandun siya, matitrace mo. Alam mo na nag-reverse siya for that day or merong nag-correct. Merong na needed na i-correct na receipt. Okay? So dito sa report, kung babalik tayo sa report, wala na siya dito ma'am nung refresh na natin. So instead na, example, mali yung na-enter, instead na mawasan yung inventory, malalagdagan ulit. Babalik mo ulit yun. Kasi reverse mo na siya, kinancel mo yung sales na yan. So meaning, parang binalik ng customer yung item. So after we reverse ma'am, the next step, kasi ang situation mo, nagkamali siya ng discounting, diba? So the next step ma'am, is after mo na reverse, nakita natin dito ma'am, nawala na siya sa sales. So needed mong ngayon, i-copy yung original. Ito ma'am, no? Yung number 11. Hindi ma'am ito yung i-copy natin kasi kung ito yung i-copy natin yan, negative yan, red flag. Return talaga. So ang i-copy natin ma'am is yung original receipt. Ito. Okay. Then copy receipt. So yung copy receipt ma'am, ang purpose lang natin doon, ina-copy niya lahat ng details na to, yung items, para hindi nyo na i-enter isa-isa pa. Okay, tamam no? Then copy receipt. Especially ma'am, imagine kung merong dito, 50 items. So, after you reverse, pwede mo naman gawin ma'am na i-enter mo isa-isa ulit yun. Pero mas matagal. Saka possible, magkamali ka na naman. Diba? So, rather than i-type mo siya ulit isa-isa, copy mo na lang. Copy receipt. And then from here, ma'am, pwede mo nang gawin yung changes. Like, for example, yung discounting. Nag-discount siya ng, ma'am, let's say 300. Okay. Or let's say 10% na discount. Then after that, so ito ma'am, magiging transaction number 13 na to. Kasi yung last natin 12 eh. Diba? So pag save dito ma'am, so after na-change na yung ma'am, correct na siya, nabigyan na siya ng discount or nagkamali siya sa possible sa name ng customer ba. So whatever reason yung nagkamali siya, na-copy niya na, kinorect niya na yung transaction, then save niya na ulit. So catch siya. Okay. So dito ma'am, pagbalik natin sa report, so makikita natin ito, refresh lang natin, refresh. So, ayan. So, ganun lang ma'am, basically. Pero dito ma'am sa history, kung i-check natin ma'am yung history ng item, let's say dito ma'am, ang binenta natin na item is number 10. Check natin yung item na to. Item number 10. So, sa history ma'am ng item, nandun din yan. Nakalagay, reversing, reverse. So, itong sale na to, na-reverse siya. So, ang running niya ma'am, before na-sale ka ng isa, okay, so na-zero out na siya. And then, sorry ma'am, nag-negative siya. Nag-sale ka kasi, ang starting kasi ma'am dito 0 eh. So, pag sale mo ng isa, negative 1. And then, nag-return ka ma'am, since reverse mo siya, gumawa siya ng negative to ma'am, di ba? So, positive ginawa niya. So, nag-zero out ulit. And then, yung bagong transaction na corrected na, yung from the top, yung latest, nag-sale ulit ng 1, nag-negative 1. So, alam mo ma'am, rather than, pag-delete lang, yung iba kasing system mo makita mo, delete lang nila. So, hindi mo na nag-trace. Ma'am, actually, sa totoo lang ma'am, kung sa process ma'am, mas simple yung pag-delete. Pero, hindi siya secured. Questionable. Kasi, pag nag-delete mo, hindi mo na matitrace eh. Hindi mo na makikita yan. So, hindi mo alam kung ilang beses siya nag-delete. Ilang beses nagkamali ng entry mo. So, dito makikita mo kagad.
Try mo, para matry mo. Reverse. May kasi ka muna ma'am. Gawa ka lang ng transaction. Pero yung reversing mo, applicable din yun sa receiving. Possible din kasi, let's say, nag-enter ka ng delivery receipt ka. Tapos nagkamali rin yung quantity, price. So, kung i-correct mo yun, i-reverse mo lang muna. Pwede din yun. Oo, pwede rin. Ganun din lang yung process. Tapos na-save na. Dito ma'am, click mo to, yung view list. Kasi yung list ma'am, lahat ng receipt mo. Kita mo. And then make sure ma'am, naka-arrange siya. Dito kanina naka-arrange by receipt number. So yung pinakabago mo ngayon, yun yung 14, yung ginawa mo. I-reverse, pwede mo ma'am i-copy receipt muna din or depende. Or pwede i-reverse mo rin muna. Reverse kasi. So dito ma'am, makikita mo no, yung 14 reverse na siya. Tapos merong lumabas na bago ma'am, yung 15 na reversing. Okay? So next step mo ma'am, i-click mo siya, then copy. Okay. Hindi mo ma'am i-copy yung red yung reverse. Kasi pag kinopy mo yun, negative din yung mga copy mo. Ito support, dadagdagan ko. Yes ma'am. For example, quantity yung isa lang yung nalagay niya, pero sa actual, dalawa pala yun. Ito na, okay na to. Yes ma'am. Payment. Or sometimes ma'am, itong payment ang nagkakamali cash yung nalagay mo, pero charge pala yun. Diba? So, pwede ilagay ko dito ngayon sa charge. Yes ma'am. Pero i-click mo itong muna. Clear payment ma'am. Okay. Then, sometimes na short siya kasi hindi nilalagay sa charge. Sa charge. Sorry na. Ito ma'am no, may warning siya doon kasi wala kang customer nilagay. Kasi hindi ka pwede mag-charge nang walang name ng customer. Hindi mo matitrace sino ba yung nag-program niyo. Baka lang. Enter lang. Find ka ng customer. So dito ma'am, zero pa yung balance niya, di ba? Clear mo lang ma'am. Then click mo dito ma'am. Then accept. Sa una ma'am, mag-a-ask siya about kung gusto mo ng credit limit. So, wala naman kayong credit limit. Okay lang. Discharge. And continue lang. Let's save and print. Preview lang muna. Pag wala pa tayong print. So, okay na ma'am. Na-charge mo na siya. So, kung i-check natin ma'am, yung account niya. 14 di ba yan? So 16 na to. Yun yung pinakabago mo. Which is yung corrected na to. So, may record talaga siya na number. Yes ma'am. Kasi yun yung series na yan, parehas lang sa receipt nyo na hindi pwedeng mag-skip, di ba, mawala. So dito, matitrace mo rin lahat ng transaction nyo. Kasi, nagkakabalo sila. Nag-hold lang naman. Okay. Bawal kasi, wala. Wala, yes. Yun din lang yun, same lang yun sa computer. Hindi pwede kasi mag-skip or mawala yung isang number. So yun yung security mo, na alam mo lahat ng transaction mo, na record talaga sa system. So kung saan ma'am, na-receipt ma'am, parang kinancel mo lang siya. Di ba yung reversing? So wala nang effect yung receipt na yan. Pero nandun pa rin siya. So okay na, after the reverse, so ganun din ma'am, no? Lahat yung transaction na in-enter mo ngayon, needed mo siyang i-update kasi kung i-check mo yung report mo, hindi pa rin siya updated. Wala siya. So try natin naman ngayon i-select natin yung, sige ma'am, i-try mo na. I-update mo siya. Awan na yung kinakapatama din. Close mo lang ma'am. Ito ma'am kasi log to kung merong error or ma'am. So dito makikita mo sino yung mga na-update niya ng mga customer. Pwede mong lagyan ng check ma'am to para hindi na siya mag-appear. Yan ma'am. Downtown. Yung merchandise sales nyo, 118 yung bagong in-enter ngayon. So pwede mo rin i-try ma'am today lang. Kasi fiscal year, whole year yan. So let's say kung for today, nasa taas ma'am. So yun ma'am. So yung items na na-sale mo ma'am, basically, yung total sales mo, 1,842.
kung i-check mo din dito ma'am sa balik tayo sa report ng dito, detailed natin for today. 1.5. So dito ma'am kasi, bali, meron tayong payout kasi, kaya nag-negative. Diba? So dito ma'am, makita mo, 1.8 yun, yung total niyan. Diba? 1.8. So dito ma'am, same lang siya. Tapos yung less yung cost ng items na nabenta mo ma'am, 610. So alam mo ka, unit price o cost price ma'am. So alam mo kaagad yung total profit mo, gross. Okay? Less the expenses, kung meron kang expenses ma'am, yun. Record natin, let's say for example, yung kuryente, sabi na yan for today. So negative pa for today. So pag nag-enter ka lahat ng sales, automatically yung mga in-enter nila dito mag-update, mag-adapt siya. So makikita mo na kagad yung net talaga mo na sales for the day. Less expenses. Yung actual talaga na income ng business. Kasi per business yan, per brand. So, kasi yung decide ko na ito, downtown, ito dito, Naganaga, ito, Motorpool. Yes, ma'am. Para yung total, overall mo talaga. Yung overall mo makikita mo. So, Comparable siya. Comparable, at the same time, meron kang consolidated na total for the whole business. Alam mo yung overall. Kasi sometimes, needed mo rin na may compare. Like, for example, bakit masyado malaki yung expenses ito, tapos ito, mas malaki pa yung income dito, maliit lang yung expenses. Mas expenses pala. Usually man kasi kung bago pa yung branch, ayun na pa yung So, dito din ma'am, so yung ibang reports din natin ma'am, okay, like for example ma'am dun sa ito hindi ko pa na-show ma'am, so yung sir na-show ko yesterday, automatically nag-update din to. So, basically ma'am dito makikita mo yung yung overall na sales mo per month, per year. Yung graph. So, total expenses mo compared sa income mo. And then, income lang man per year, ma-trace mo siya, or per month kung gusto mo rin. Kung nag-increase ba yung income mo compared sa last year. Same as expenses. Makikita mo man kung anong increase or decrease. And then, dito man, binibreakdown niya. Breakdown yung expenses mo. Ang maganda rin lang sa mga reports, sa graphs, clickable siya. So, for example, if you want to see yung breakdown ng 37,000, bakit naging 37,000 siya? Double click mo lang ma'am. And then, pag double click mo, basically makikita mo yung breakdown kung bakit naging 37 siya. So, dito rin ma'am, even yung mismong report, if you want to go to the specific transaction doon sa pinaka-source mo na transaction, double click mo lang din. Sometimes ganun pag nag-tracing ka, nag-check ka na sa report mo, sometimes parang questionable yun na transaction, madali mo lang puntahan. Rather than sa manual, kukunin mo pa, hanapin mo pa yung document, di ba? So, dito ma'am, even yung mga in-attach mo ng mga receipt, di ba, yung pag meron kang expensive bill ng Lieco, kung gusto mo i-check, in one click din, makikita mo kagad din dito. Oh, yes ma'am, yung rent, like, sometimes sa business common binabalikan mo yung mga expenses kaya para questionable kasi like or let's say kailan ba yung last tayo nagbayad sa bill? O na double na ba na kailan na tayo nagbayad or may-ari, yung nag-aari na ano ba yung record, gano'n. Tapos mahirap kasi compile. Or hindi na. Side nila, hindi din sila nag-compile. Sometimes yung manual kasi ma'am, let's say even 1 month or 2 months pa lang, paghahanapin mo yung record, sa dami na ng record, hirap na hanapin. Yun din, possible na misplace yung record ma'am. Sometimes din ma'am, dito, another thing, yung like common ma'am na yung let's say, meron kayong pinagawa na ma'am, ayan. Alam niyo rin kung kailan yung last na ginawa, ano ba yung ginawa doon, magkano yung nagastos. So, madali nyo lang mag-check lahat yung mga ganung information. So, ito lang yung menu mo dito, no? Meron kang option kasi ma'am dito, pwede rin yung menu mo, another option, pwede rin siya dito sa taas. Okay. So, and then, kung gusto mo ma'am, yung toolbar, ito parang style din dito ma'am, di ba? Toolbar siya.
Pwede mo rin i-customize ng tong toolbar na to. Yung pareha kahapon. Yes, ma'am. Mag-change mo siya kung ano yung mga nandyan. At the same time, actually mas flexible ma'am yung toolbar dito kasi pwede mong ilagay mismo. For example, ma'am, gusto mong gamitin yung tong profit and loss, no? Pwede mo siyang i-assign dyan. So, view lang, then add. So, pag add mo ma'am dito, lalabas na siya. So, shortcut yung specific na report. So, hindi ka na. So, in one click, ma'am, open mo kagad yung report. Kasi parang pareha lang din sa inventory. Inventory. Dali lang. Adjustable naman yung kung ano yung common yung ginagamit din dito, yun lang din lalagay na per user. So, yun o. Snapshot. Dito rin naman, madali nyo matrace yung mga open invoices. Sino ba yung mga customer nyo na meron pang balance sa inyo na nag-overdue na. So, usually sa inyo, mayroon kayong mga accounts, di ba, na mga customers, lalo mga government. So, kung ma-check nyo dito kung mag-billing na kayo, magkano pa yung balance nila. Ano ba yung mga particular, yung invoice ma'am, yung per transaction nila na charge pa nila. So, alam nyo kagad kung so makakatulong to para sa collection nyo. Mas madali kayong mabayaran. Pwede kayong ito ma'am, di ba usually ma'am sa mga, like for example ma'am, sa Globe, sa Smart, or other companies, meron silang billing statement. So dito ma'am, pwede rin kayong in one click on statement, pwede kayong dito, let's say sino bang lahat ng customer gusto mong gawa ng statement or any particular customer. So in one click ma'am, pwede kang makaproduce. Ito may edit naman to ma'am with logo ninyo. Rather than kasi usually kung yung sa rin government ma'am, sometimes they require na meron kayong billing statement, di ba? Price quotations or ano. Pwede rin ma'am dito, actually yung mga estimate you can do. Yung quotations ma'am, actually, pwede ma'am. Tapos ilagay natin doon sa mga printing ma'am, pwede rin. So dito ma'am, makikita niyo yung running balance nila kung magkano, and then yung mga details ng mga pinurchase nila, yung payments nila, and then meron ding dito ma'am sa baba, meron ding option if you want na may aging, gano'n nakatagal. Kasi let's say, binigyan nyo sila lang 1 month lang, kung nag-past due na sila more than 1 month, makikita dito ma'am. Yun yung aging of account niya ma'am. Okay sir, paano maglagay ng logo doon? Kasi nasa kapag Yung logo ma'am. Yung logo ma'am, actually ma'am, pag pwede naman natin i-set yung initially pag start. Madali lang ma'am dito, yung tools, then print designer. Sa inventory ma'am to Sa inventory ma'am, kung ano yung gusto mong lagyan ng document lagyan ng logo, so i-click mo lang dito ma'am. Sa inyo ma'am kasi possible nyo gamitin yung printer kasi maliit. So ito, either itong 40 columns. Then modify. Okay. And then dito ma'am, yung logo, wait, sorry ma'am, dito. Doon natin i-edit ma'am yung mga documents meaning yung format, kung gusto mong i-change ma'am yung format nila sa printing. Yung logo ma'am, dito lang siya sa preferences, then company. So, ito kasi ma'am logo, pag sinet mo siya sa isa lang setting, affected niya yung ibang documents kagad. Magiging header na siya dun sa ibang mga documents niya. Para mas madali lang, i-edit or change. So, yung sa billing statement ma'am, sa accounting kasi ito pag mag-edit ka ma'am dito, customize lang. Yes ma'am, pwede. Ito ma'am, i-customize mo lang siya. Then, dito ma'am, customize the layout. Okay. Pero pwede ko naman gawin ito ma'am initially pag start pa lang. Pero at least alam nyo rin paano i-change, di ba? So, sa layout designer ma'am, parang click and drag lang. Okay. So, kung gusto mo na merong add lang, then the image, the picture ma'am yun, di ba, usually. So, dito ma'am, isa-select mo lang kung saan yung image. Then, once na na-select mo na siya, ang folder nakalagay, lalabas na ma'am siya dito. Then, pwede mo na siya i-drag. Drag mo na lang kung saan mo siya gusto dyan lumabas. Then, save lang. Automatic mag-take effect dito. Iba kasi yung setting nyo dito para sa logo dito rin, kung gusto mo. Kasi pwede... Wala na yun sa rate. Oh, yeah.
Hmm. Ano ma'am, yung sabi mo kanina ma'am, yung quotation, Oo. di ba? Yung quotation ma'am, pwedeng gamitin natin doon yung make a sales order. Pwede. Oo. Bali dito ma'am, for example ma'am, ganun lang din, di ba, naka-open pa, meron kang number dito, let's say nagpa-quote yung customer. So, enter mo lang din yung mga items. Find mo siya, then ilan yung quantity, automatic mag-total siya. So, ganun, parang sales lang din ma'am, di ba? And then yung name ng customer ma'am. So, dito ma'am yung ano ni Octagon na update na, di ba? 1.5 sinerge mo kanina. So, after that ma'am, pwede mo na itong i-print out. Tapos, meron naman siyang option ma'am na ano na pwedeng sa whole page din siya or half bond paper size. Ganyan. Then yung logo nito ma'am, pag-edit natin, dun din sa isa. Pwede ko naman set agad yun para lalabas na agad yung logo niyo. Para pag print nyo, basically yun na yung ano niya, yung format. Yan. So madali lang kayo makabigay ng quotation. Oh yes ma'am. Ito ma'am, meron na talaga siyang format. At the same time, ang advantage nito ma'am, no? Dito ma'am makikita mo, meron siyang percentage unfulfilled. So ngayon ma'am, 100%, di ba? So let's say ma'am, kasi pag nagpa-quote ma'am yung customer, merong dalawa yung pwedeng mangyari. It's either kunin niya o hindi. So pag nagpa-continue sila dun sa transaction, hindi ka na rin mag-enter sa sales. So sample ma'am, let's say ma'am yung si Octagon, di ba? Meron siyang sa customer center, basically ma'am, makikita mo lahat ng mga ano niya, transaction. Even yung sales order, ito ma'am yun, open back. So meaning sabi niya, let's say, nagpa-quote ma'am siya for today. Then after 1 week, bumalik siya. Sabi niya, okay, orderin na namin. Okay nyo na. So, ang gagawin mo na lang, ma'am, rather than mag-enter ka pa sa sales ng mga transaction, punta ka lang dito sa sales order. Okay? So, mariretrieve mo yung sales order niya. Makikita mo rin kasi yung number niya. Alam mo rin yung number. Then, I want to lang, ma'am, then take sell items. So, automatically, ma'am, when we sell items, continue. So, pupunta na to, ma'am, dun sa sales. Sa make a sale. So hindi na siya parang Hindi ka na mag-enter isa-isa pa. Kasi kung ano yung mga in-order niya, possible yun lang din yung kunin niya, di ba? Kasi minsan hindi talaga yun ma'am, kung quotation lang siya, basically dun lang siya mag-stay, then pwede yung i-close later. Pero kung magpapatuloy siya, continue siya doon, i-purchase niya. Madali nyo lang, hindi mo na i-enter isa-isa pa, mabilis yung process. Matitrace mo rin kasi, di ba, kung ano ba yung mga in-order. Possible din ma'am, let's say dito, nagpa-quote siya 4, pero let's say yung actual order niya na, pag nagpatuloy na siya, sabi niya, 2 na lang, edit mo lang. Okay. Then, let's say, ito na item, hindi niya na ito kukunin. Remove mo lang. Okay. And then after that, take payment ka. Yun na ma'am. Then, charge mo ba siya or cash? So, makikita mo din dun ma'am, once na yung sabi ko kanina ma'am, merong unfulfilled, di ba? Merong percentage. Ang purpose kasi nun ma'am, mamomonitor mo lahat ng mga orders kung na-serve yun o hindi pa. So meaning kung ito ma'am 50%, meaning 50% pa lang yung na-serve dun sa customer kasi hindi niya rin kinuha yung iba na items eh. Kung i-double click ma'am mo dito ma'am yan, makikita mo dito, yung na-sold mo na dito, sa from order niya na 4, ang na-sold mo lang sa kanya, 2. So namomonitor mo, alam mo kagad kung ilan yung actual mo na na-serve sa kanya. Possible din sometimes partial lang nila kinukuha yung item. Di ba? Nag-order sila ng 4, pero dalawa lang muna kasi yun lang yung stock nyo rin. Wala kayong available stock. So, pag order pa lang nyo, ito din ma'am, nakakatulong siya na i-remind kung, let's say, 4 talaga yung gusto niya. Okay? Wala kayong available na stock. So, pag nag-create ka ng order ma'am, pag nag-purchase na kayo sa supplier, meron nang dumating, nag-receiving. Pag receiving niya ma'am, magre-remind din siya. Sa reminders ma'am, meron tayong fill customer order. So para hindi niyo makalimutan kung ano ba yung mga orders ng customer na needed niyo pang i-serve. Pag dumating na yung order kasi meron na kayong stock eh. So let's say ma'am yung in-order niya dito na items na kulang pa, check natin doon sa order niya. Ito ma'am, di ba? Yung number 11 na ma'am. So let's say ma'am meron tayong receive na number 11. Merong dumating na bago ma'am.
may dumating na ano ma'am, let's say 10, 11. So dito automatic meron siyang ano ma'am, reminder. Ano, one or more of your items received were back ordered. So you can see which customer orders are ready to fulfill. Yan na yung mga nag-order. O yung mga order na hindi pa natapos ma'am, hindi pa na-serve. So dito lang ma'am, in one click mo, okay, makikita mo na ngayon ma'am dito kung sino yun ng mga customer. Okay? Yan ma'am, lalabas. So dito ma'am, reorder siya, nag-order siya, kulang pa ng dalawa, yung number 11, number 12, then double click mo lang. Diba? So pwede mo na siyang yun ma'am, i-continue yung order niya. So madali niyo lang ma-monitor kung sometimes kasi mo nakakalimutan yan sa dami ng, especially kung marami ng order, like iba-ibang customer, iba-ibang item. So hindi niyo nami-miss yun. Yung mga ano yun. Sometimes yun yung common na nakakalimutan. Sa dami ng minomonitor, nakakalimutan talaga ma'am. Pero yun ma'am, ngayon ma'am, sa pag-start natin, basically mag-focus muna kayo dito yung sa sales, sa receiving, which is yun yung daily na nilang code, di ba? Tapos, yun ma'am, yung items natin, hindi natin ma-complete siya para lahat na ng items basically na-enter yung system. Pag sale nila, nandun na. Pwede ko rin silang bigyan ng option na possible kasi merong ibang pwede natin i-open din yung pag-add ng items. Meaning sila rin pwede mag-add. Although ang disadvantage yun, possible ma-double. Kasi let's say na-add mo na pala tapos hindi nila na-check. Nag-add sila tapos iba lang yung spelling ng yung system kasi i-allow niya yun. Unless na exactly the same yung tinipe nila na description, magsasabi yung system na duplicate na. Hindi niya i-allow. Pero kung meron lang difference ng even period lang, so madodoble na siya basically. Pero pwede sila yun. Example, may trabaho sila ngayon, tapos may kulang na part, bibili sila sa labas. Tapos ilalagay din natin. Yes, ma'am. Oh. Pwede sila, allow sila na. Ano ma'am kung yung item na yun ma'am, regular na ginagamit nyo kahit wala pa kayong stock, bumibili lang kayo sa labas, pwedeng i-add mo na lang din kagad yun dito. Okay? Kung wala talaga ma'am, yun nga ma'am, pwede natin i-option na sa allowed sila. Allowed sila na mag-add. So meaning yung account nila mismo, pwede ko lang, kung naka-encounter ma'am sila, nag-sale sila, tapos, kasi ma'am, pag meron kayong binili sa labas, ang mangyayari, magre-receiving din sila, di ba? So pag receive nila ma'am, select nila sino yung supplier nyo, sino yung supplier, bumili sa labas. And then after that, i-enter nila yung item. Ngayon, pag nag-search sila dito ng item, wala dito ma'am, mag-a-add din talaga sila. Pero depende nga kung allowed sila or hindi na mag-add yun ng item. Kasi kung ikaw lang allowed na mag-add, usually yung pag-add kasi ng item ma'am, ang best practice, meron talaga naka-assign yan kung sino lang yung pwede mag-add. Mag-edit. Yes, sir. Kung kaya ng ubos, punta na sila doon. Yes, sir. Kailangan maka-scaling ang tama. Yes, sir. Mas okay talaga, sir, na meron din talaga makafocus na especially kasi kung depende din, sir, sa rate ng transaction mo per day. Kasi kung masyado marami yung transaction, hindi na rin kaya ng isang tao lang yung magbubulaan. Tapos for double checking din. Para merong check and balance. Bawa dito, yung natin pa rin mano-mano. Patuloy din, pero hindi po rin. Yes, sir. Pwedeng ganun din. Kasi usually, sir, yung purpose natin sa computer, sir, ang monitoring sa control. Yun nga, sa business mo. Alam mo kung merong problem. Kaya ng mga nandun nakatip lang. Kasi supposed to be magkatali lang yan, sir. Kung lahat ng na-out doon, tapos yun lang din yung na-record sa computer, so meaning tali lang yan. Pero kung may something wrong na wala talaga yung item, hindi siya na-record, let's say hindi dumaan sa sales, meaning something wrong, hindi kulang talaga. Yun yung ano ba, kung saan natin,
Possible din kasi sir, later, mabisi rin sila sa school. Si ma'am, makakamonitor siya using the internet daily. Mga sales, mga ano. Kailangan talaga na isa. Oh, mas okay sir na meron din talaga na like yung kasi ano sir, yung pag-check sa system, like yung mga like pag-adjustment, yung tinuro ko kay ma'am ngayon, ma'am, yung reversing. Critical kasi yun, hindi sir pwedeng basta-basta lang. Bawal siya sa tao. Ever. So, ayun, ever kumakain. Kaya na tumapalagan yung graduate nila. Ayaw ito. Well, fresh graduate, nakalapit na kayo. Graduate na natin. Kaya pa malalim naman. Oh, like, Actually sir, yung encoding sir sa system, ano lang naman sir yan. Madali lang naman kasi update, enter niya. As long as sakto yung ini-enter niya. Alam niya dapat sir na yun ba yun mismo. Sometimes sir ang importante lang sir pag nag-hire kayo, ma-inform siya kung ano yung item talaga na kinuha. Which is yun na malilesen natin yung mistake niyan sir kasi yung bago kasi hire niyo sir, let's say fresh graduate, hindi naman siya familiar about sa items niyo. Si ma'am familiar siya sa items. So ang solution niyan sir, yung item number, yung tagging. Diba? Kasi kung meron tayong tagging dyan, si ma'am, ilalagay niya lang sa receipt, number 1, number 6, yung item number. Yung encoder, hindi na siya magtatanong kung ano ba to na item. Susundin niya lang sir yun eh. Yung item number. Siguro sir, kung wala talagang cashier, kung parang deliver, at kung mayroong time, although hindi siya sir, ano talaga, kasi siya yung walang check and balancer ba? Pero matitrace mo pa rin yan actually. Usually sir, sa practice sa company sir, separate talaga yung cashiering sa computer encoding. Yung purpose mo nga sir sa encoding is more on about auditing. Pag-audit sa business mo, pag-checking. may pumalit yung duha, tapos talaga yung record. Walo sa iyan. Pero sir, yun ma'am, lalabas yun dun sa inventory report. Kasi pag check mo sa inventory, sa computer nakalagay dalawa pa. Pero sa ano ma'am, so meaning sa actual isa, so short siya ng isa. Yes ma'am. Actually ma'am, yung isang ano dun ma'am, another way ma'am noon na pero madali naman siya mag-check kay daily, nandito naman ako. Ano sir? Pag anong may dalya na ganito yung disco, pagkatapos actually ganun sir yung nangyayari. Yung sa ibang clients namin sir, pag meron na silang system, para mas malesen yung ganyan sir na mga issue, meron tayong daily count. For example sir, sa Avon, imagine sir, ang Avon sir, marami silang items. Pero meron sila tinatawag na wave count. Yung wave count sir, daily, nagra-random items sila, nagka-count sila. So it's either 10 items, 5 items, depende sa inyo sir kung ilan gusto mo. Imagine 5 items or 10 items, dali lang naman i-count yan. Pero at the same time sir, malilesen kasi alam ng mga tao mo na inventory, nag-check on a daily basis. So hindi sila matitempt na makuha sila. Oh, yes sir. So on a daily basis sir, meron kayong checking. The more yung daily yung checking niyo sir, the lesser na na merong kasi alam ng tao mo kung yung iba kasi sir mag-check sila monthly lang. So meaning nangyari na yon, nawala na tapos matagal bago pa ma-check. Diba? Pero kung na daily nag-check ka ba kahit random lang kasi not necessary lahat yun mag-check mo naman monthly. Hindi talaga kaya sir, diba? So at least meron kang ma-check sir na mga 10 items. Pwede nga ma'am na kung gusto mo, pwede rin na yung sa mga clients namin, ang ginagawa nila, i-check namin yung system nila on a daily basis. Yung mga tao sir, sila yung magka-count physical. Okay? Tapos ibibigay nila yung i-text lang sir nila or i-email nila yung result on a daily basis.
So kami sir, kino-compare lang namin kung meron bang difference based dun sa daily na count nila. So bibigyan namin so every morning sir, nagbibigay kami ng list ng items random. Pwede sir na fast moving items yon or by department. So daily, chine-check nila sir yung inventory nila. Sandali lang naman sir nila i-check eh. So kami sir, ang ginagawa na lang namin, kino-compare namin. O, kung tama ba, kung meron bang difference. Kung short ba siya, na-over ba siya, or sakto lang. So, yun sir. Kasi kung ganun sir yung practice natin, even sa iba, nalilesen yung attempt sila na parehas yung sinabi mo kanina mo, dalawang tapos binenta niya yung isa lang yung binenta niya. So, sa kanya na yung payment. Ano yun sir, yung sa computerization kasi sir, needed natin i-combine kasi yung sir, once we have yung mga reports, so meaning magagamit na natin sir yung reports para sa checking. So, mas okay din sir talaga na na alam nila kasi nila naman yung process ng overhaul. Then later, madali naman sir mag-training din later kung merong kasi usually ang ito-train lang yun, sales. Gamitan na naman na ng super card. Amo lang, di ba? Kaya sige, kasi siguro, pag mag-expect ako ng kabuti. Sige, how much is to us, Lord? Walang dito dyan. Hawaiian. Magkano ka lang muna dyan na pwede mag-una natin. Magkuha ka lang muna dyan. Ako lang, pera. Huwag sa truck. May generator dyan sa labas. Parang marami ang dito yan. Sige. Next super card ito? So, dyan na lang. May card na kami nga dito. Hindi, mayroon na pwede na kasi may upit dyan sa gilid. Sige. Ito na lang. Okay, sige. Pwede.
Ano pwede? Kaya punta ko dyan. Para sa ano, kita. Ano pa sila? It's Agos. Pwede pwede? Burger King na ganyan. Sige. Ayaw na lang ito. Mag-isa lang noodles. Ayaw ito. Kaya na. Budget lunch na lang. Ha? Lunch. Oh. Hindi ka na ako nila. 400 to, no? Ayaw na ito. Kaya gusto naman. Ano yung meron pa ba yung dessert lunch? Yung parang pang Tagalog. Wala lang. Wala. Synchronize, basically yun lang naman yun. End of day. Every day, ma-synchronize naman nila din to sa end of the day nila. Pero needed lang ng synchronize. Wag na yung string kasi may strings na dito. Di ba yung suggestion mo kanina na pwede kayo mag-ano? Pwede din na kanina rin gumawa na. Yes, no. Na example na. Gusto ko magandang campaign kayo. Tapos nag-referendum campaign ko sa Italia. Hindi aware yung Para sa kanya. Yes, ang ano lang kasi ma'am, pag mag-ano siya, balik pwede namin turong sa yung process lang din. It is madali lang naman din basically every morning, mag-select ang ano bang items na gusto mo na ipa-check sa kanila. Then check nila, then send nila either text na sa'yo or email ba, messenger or whatever. Pag na-receive mo na, yun ma'am, mag-confirm, check mo. if may example, may utak pa na mag-iba yung campaign. Mag-iba yung campaign. Mag-iba na yung campaign. Mag-iba yung counting ma'am. Like, mag-iba yung nasa... Ano ma'am, kasi mag-check mo rin kaagad eh. Pag nag-iba yung counting ma'am, let's say, for example ma'am ngayon, count nila for this item is 10. Tapos merong bumili na isa. So sa count mo, pag-check mo, 9 na lang. Pero sa history ma'am, makikita mo naman kung merong sales for the day. So ilaless mo lang yun. For example, wala. Like, may something, Doon na ma'am yun. Ang procedure kasi yun ma'am, usually, sa clients namin ma'am, it's either nangyayari kung check talaga nila na ano, wala talaga, nag-recount na sila, tapos hindi makita yung item. Kasi merong reason ma'am, sometimes yung item na misplace lang. Diba? Sometimes nahulog lang pala doon. Pero, importante din ma'am kasi na actually yung arrangement din. Na lahat ng items sir, same item, nandun lang siya sa isang place. Aware din kayo sa possible din kasi meron kayong separate na stock room. So meaning pag nag-inventory ma'am sila, kung for this branch, ina-add nila yun. Yung ilan yung nasa stock room, yung ilan yung nandun sa display. Kasi yung total na bibigay niya ma'am, yung mag-a-appear sa computer, yun na yung total sa lahat for that item. Kung totally wala talaga sir, hindi talaga makita. Let's say, sa computer is 10, then sa actual is 9 lang. Sa mga clients namin sir, ang ginagawa nila, ang ina-apply nila, ano yun sir, based on your discretion kung ano yung policy nyo na charge ba siya sa account, sa mga tao. Kasi sir, meron kaming sir situation na ganyan, yung isang client namin sir, agribet. Sa una sir, using the system sir, yun na nga natitrace na sir nila, nakikita nila na merong difference, na merong pag-inventory nila monthly, check nila merong difference sir, 50,000, 50,000. So, nag-ano sila ng policy na every per branch, yung total amount sir na mag-charge based on the cost price, charge yun sa full employee. Mag-share sir sila. Share sila lahat. Kasi, aware sila lahat. Kasi sir, sila yung accountable basically. Kaya nga sir sila hinire. Kasi purpose nila. Ang depende yun ma'am, pwedeng sila lang ba dalawa o ang lahat. Kasi ano ma'am kung depende yun. Kasi sorry, after yun lang marami ko relationship na isa. Ang nawala
sa akin na sa work, mga 470,000. Ang usap. Hindi kasi basic na masyado. Hindi ka na monitor. Kailangan lang mo sino. Pero halos lahat, kaya walang nagsasalita dahil lahat. Puro nagsalita. Yes. Tagalin mo naman lahat. Oo. Ayan. Pero meron naman Yun kasi sir yung difference sa manual sir kasi later pa natin na-discover, di ba? Yun nga, ako matagal pa. Kung sa system sir, then you're doing yung wave counter, daily ka talaga kayo nag-inventory, mas malilesen yun. Alam nyo kagad kasi kung merong wala, maliit pa lang yung, ano pa lang, isa pa lang yung nawala, alam nyo kagad. So aware kayo kagad, meron kayong action na pwedeng gawin. Hindi katulad, madidiscover mo after 1 month, after ilang months, million na pala. Hindi mo na alam, yung tao mo pala, wala na. Or, Pati yung supplier namin, pati kung tapo din siya. Ano sir, agent? Handler? Oo, ang sige sa namin. May sige istorya, sige tao. Para rin kayo maulang. Yung bago nila, pizza, burger. Ito, maraming beses na ako nakatingin ito. Kaya lang hindi nagiging starter. Ito lang ang puro Yun sir, importante talaga yung inventory system sir. Mamonitor mo, matitrace mo. ay ang tao ko nakapatayo ng bahay. Nagbili ng motor. Mali kasi sir, yung value ng item, magkano na, meron kayong ibang items, malaki na yung value, di ba? Yung sa mga ano. Meron nga sa ibang items, di ba, maliliit lang. Pero mahal na. Nung alam niya na malalaman na sila, kanya-kanya na wala. Siya lang yung nakasupan. Kailan ko na nga, pero naawalan na ako dahil yung sa kanya, hindi na siya. Hindi ko na sinagot. Ang latter lang. Malaman ko, hindi na wala na sila. Nakilang na wala. Tawag ka nila itong nagtungod sa shopping. Kaya kailangan tingnan nila. Kasi at tuloran, ang dami ng tulos na mga pizza. Ako ilan sir, usually ano sir, no? Maraming na-repair, mga repair. Nagipagtabayan naman yung ito yung pare-pare sa pagkain. Pare-pare ko sa pagkain, pero hindi. Kasi nakubilis pa kami dito, yung iba po sa ang nangyari, yung nagiging wala doon, yung ibang tao doon. Ngayon sir, pag sa computerized system sir, yun nga sir, totally minimize mo yung ganun issue ko sir. Alam mo kagad sir, per location, per branch, monitor mo sir. Kahit mag-travel ka pa sir, okay.
Pumunta ako ng Manila. Pero important, Yung kapatid ko, gano'n din, hindi naman siya makakonector. usually sir, manual kasi sir, ang mahirap kasi kahit meron kang tao talaga ng monitor, kung manual, mahirap talaga yung monitor. Kaya pa talaga. Hindi naman ma-update always. Dahil kasi yung kumukuha, nag-aralan ka man yan. Alam nila kung anong gala mo, kailangan ka. Pag nawala ka sa sitiran sila, wala mga dapat. Yun ang nangyari. Wala, hindi mo talaga mag-research. Meron na rin ba kayo CCTV sir? Pero, may CCTV. Hinira yung CCTV. Yung susay nila, yung susay nakasign. Yung tatanungin kung sino, alam nila kung kanila sisirahin. Wala. Ang piston ring. Piston ring. Oo. Balik na tanang. Adiyo. Abre na yan ha. Ay ka na balik. Very good na sala. Kaya nung kita kami ulit, laki ng oras, sabi nila papayag na wala pang pinagayay dyan. Kasi nangyari, kahit nagpinag tayo dito, hindi pala pagkakos na palang artist. Nandito sila. Kaya isang ahente rin namin na ahente talaga yung business. Ito din nagsikan pa rin. Ano sa ginawa niya? Minsan nakapalutot siya. Nakareceive siya ng item. Yung item hindi dumating. Na-receive na namin. Yung mga camping na kami, nahirapan na kami, receive na eh. Yun ang isang maligaw. Yun sir, mostly din sa ma'am, sa PO. Pwede rin kayong every order niyo sa supplier niyo. Record din yung agad. So usually sa mga company sir, meron silang purchase order. So para ma-monitor nila kung yung pagdating ng stock, sobra ba? Sometimes meron sir mga ibang company or ahente na pinapalusot nila yung kulang or sobra. Sometimes sinasobrahan din nila. Merong mga items na hindi nyo sir in order pero Ayun. dumadating sa inyo din. Ayun, nung unang bago pa lang kami, wala sa order namin, nagsidatingan. I-receive kami ng receipt nung malaman namin nandito na isang buwan na. Nahirapan na kami balik. Yung visa. Hindi na kami makakapabalik dahil isang buwan na eh. Wala, nag-stop talaga. Sayang yung hindi rin mapupush yung item, hindi mo ibenta. So sa PO sir, mamonitor ninyo kung sobra or kulang yung na-order nyo ba. So, mapapollow up nila. Baliin yung order fulfillment nyo ma'am. Sa inyo, monitor mo kagad kung Ano pa doon, yung gumagawa pa doon, ano pa, parang related pa. Parang pinsan ako naman. Maramang lahat. Hindi na malaman ko. Ang ganun ko yung nagpa-deliver sa akin ng worth of 100,000. Tapos yung order ko na gusto na worth 180,000. 300,000 bullshit. Bullshit talaga yung visa kayo nakakapag. Hindi naman balik. Lagi nag-ibog-ibog na nangyayari. Sabi nga ni Sir Romy kanina, yan, ayaw ko nung hindi ka na tulong malulusot na ng malulusot na tulong para di mo na
doon, alam niya eh. Kasi yung tutok na siya dito. Hindi yan ang dito mo. Hugot na talaga. May malik dito. Yung talagang term niya kagad. May malik. Kailangan ayusin mo yun. Kasi alam ko kung hindi ka doon makagalit. Tanungin mo yung isa, wala, nabinta na eh. Tingnan mo yung dito kung mayroon. Wala, hindi na sila tutunog. Yan, hindi siya. Wala na. Yes, sir, sometimes sir, mostly sir ng mga sa tao, sir, sometimes, siyempre, needed mo nito na service sir na mag-trust mo. Pero sometimes sir, kung yung mga tao pa sir, makita nila yung na wala rin tayong system pa na check natin, makita natin monitor. Sometimes masisira talaga sir yung loyalty nila kasi alam nila na hindi naman check. You take advantage sir. Nag-aaralan kanila. Kasi dito sa mag-require noon. Kasi nung after yun lang na, tuloy-tuloy sa mga. Dinalay ko doon. Pwede ko na kumakaroon lang yung wire. Sabi ko mga nito kasi Out naman na. pagkagabi wala naman. Napag-aralan nila kung paano natin balik ko ng baba pati ko na minimize na naman. Tapos babalik na naman ulit at balik. Ang dami ng system namin na ginawa kung paano. Sir, yung importante rin talaga sir yung recording doon. Yung recording sir siya in and out talaga. Kasi doon sir, meron kang record talaga. Alam mo kung meron talaga nawala din. Meron nasa yung nagre-record. Kaya alam na si Ronnie nun eh. Alam niya kung ano nangyayari na. Kasi minsan yung tao, hindi ko pinapayagan na pag wala ako, walit na sila naman. Kahit yung staff ko na nandito, tatakutin lang yun eh. Tato-apat sila. Wala na. Natatalo. Ay, takot ko lang dito sa akin. Ito pa sa ngayon, dahil Ang lesson na. wala na rin yung mga tama.